Yun, first. Sino ba talagang first? Si Ma'am Mislin or si ano? Sa daming first ah. Teka lang po, teka lang. Di pala ako. Nag-uuna sa first. Una ako from Win Smile. Basta, may galap shoutout. Dahil sa susunod pala, sa susunod pala ano, okay si Swin, zero like kasi, tamsak po host. Ana Alorsio, patamsak sa premiere ko please. Teka lang po, teka lang, hindi nakasit up yung ating ano. Yun. Okay na. Patamsak naman ito oh. Ako first dito. Mag-like ka, Jade. First, i-like mo ba kang sa amin ng first? Marami nang nauna sa iyo, napakadami na. Nag-love shoutout, kaibigan Alfredo Lacerna. Love remain. Thank you very much. Love remain. Salamat, kaibigan Love remain. May moderator na yan. Venus Vlog, shoutout from Riyadh. Nag-love shoutout, Venus Vlog. Paano nga po dyan sa pin? Ana Alorsio. Sa sunod po pala ako sinong first. May Gcash na ano, na pang-load 30 pesos para mas maganda. Paano lang, pampa-good vibes lang. May nakukuha naman tayong pakunti-kunting revenue sa ating live stream. 30 pesos Gcash kung sinong first honor. Ayun good morning. Para mas maganda. Anong main mo, Venus? Venus Vlog? Main mo ba to? 5 subscriber. Siguro. Main mo. Ito siguro yung pinandikit mo sa akin. Kaibigan Venus Vlog. Love remain official. Meron ng moderator yan. Bago lang yan kuya. Main channel. Kaibigan Venus. Leader ng Team Paasa, hinahanap ka po nila nung nakaraang araw sir. Wala ka daw po kaya bago bigo silang lahat. Kailan ba yun? Nandito naman ako kagabi. Nag-live ko ba kagabi? Mabilis ako magdot-dot. Good morning. Kuya, si Venus to. Hindi mo ba ako nakikilala? Yung Venus. Pinsan ko, pinsan. Teka lang, tinan ko nga. Venus na pinsan ko ba? Thanks po Kabsat host. Nagwapo. Gwapo. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Huwag na yung mga gwapo-gwapo na yan. Matagal na tayong hindi gwapo. Ay, si Pinsan Venus pala to. Sige, thank you very much sa pagpunta mo sa live stream ni Kuya Mutunying. Salamat. Wednesday po, wala ka po. Dami na po kayo sa team. Paasa sir. Kaya inaanap po nila ang leader na si Tony Magsaba. Team Paasa. Nabinyagan mo ko, Miss Lina.
Auditor Vlog. Mega love shoutout, Tito Vlog. NMM Sonsen. Mega love shoutout. Ate Juliet. Viewers nito Nying. 13 thumbs up. O ba't 16 viewers, 13 thumbs up? Ate Rosa Bessie, thank you very much. Auditor Vlog. Earl and Rod TV Vlog. Mega love shoutout. Thank you mga kaibigan. Ambe. Ate Ambe. Thank you. Teka, hindi ako nakasit oh. Magdikita muna kayo, dito muna tayo sa nakapin. Alors, nalilito na tuloy ako. Kung alin ang gagawin, anong gagawin ko. Na-enjoy ako dun sa sa mga purse eh. Nag-aagawan sa purse. Nag-aagawan sa purse. Okay lang po ba ang bawat isa sa atin? Shoutout pala sa aking mga pinsan, sa aking lalo na sa aking tatay, sa aking asawa. Sa mga hipag ko, sa mga kapatid ko, sa mga tita ko, pinsan ko, at higit sa lahat sa mga viewers ko, sa mga nakasubscribe sa akin. Salamat po mga kaibigan. Thank you. Sa walang sawang pagsuporta kay Tunying. Kuya Rams Vlog, may kalab shoutout po sa lahat ng kaibigan. From Kuya Rams. May moderator na yan, Kuya Rams ha. Mabuhay. Oh, nandito na si Mabuhay. Oh, good morning po sir. Huwag naman sir. Tunying lang, tunying. Kaibigan na, tunying lang, tunying. Huwag nang sir, kasi hindi naman tayo teacher. Hindi naman tayo pulis. Isa lang ako magsasaka. Maganda pa katunying para tugma sa magsasaka. Tunying na lang, katunying. Win na ha. Sa screenshot ko kasi first ako. Walang mag-away ah. Oh, walang mag-away ah. Walang mag-away. Bakit yun? Teka lang po, teka lang. Isa nakapinuna tayo. Alfredo, kaibigan tayo yung magsam. Ayuda po. Ayuda. Teka lang po. Salamat sa 21 thumbs up. Umi, nagpalipad agad oh. Si Bibso Besta. Thank you sa pamerenda ha. Kaibigan Bibso Besta. Napakabilis naman na blessing nito. Ang aga-aga. Wala pa akong 10 minutes na mayroon agad akong pamerienda. Walang mag-away daw po, sabi ni host. Sa first kasi, si host ang first sa Elis. Hindi pa ako nakapag-like. May nauna talaga. Ang una ko nabasa si Win Smile. Sunod si Mami Lynn. Sunod si Ate Ralisa. Basta na sunod na live ko, ganyan na lang. Kung sinong first, may Gcash na 30 pesos. Bahay mo, Miss Lynn Espanyola, gusto kita kalimbangin o. Yun ang maganda, nagkakadikitan. Kasi ito po, magdikitan po tayo. At saka manood sa mga monetized channel. Makikisuyo ako sa hindi pa monetized channel. Halimbawa, ang pinuntahan mo is monetized channel. Maiksi lang naman ang ads niyan eh. Wala pang 3 minutes. Pakipanood na rin po ang ads. Tapos pag mahaba naman po, explain ko para mas maganda. Pag mahaba yung ads, kasi may ads na napakahaba eh. Makapanood kayo ng 3 minutes, skip nyo na. Para lang makatulong sa mga monetized channel. Ganun para naman pare-pares tayo may kapakipakinabang tayo pare-pareho. Kati If Official US Live 22 kuya. Salamat po. Dami nila ngayon ha. CG Dimension. Salamat sa pagpunta. May moderator na rin yan. Vigilant po while WFH working siguro to. Di pala si host Win Smile pala na una. Yun ang first win. Ang kalimbangin mo ako. Advance salamat o. Super MC. Sa nakapin po tayo kay Ate Ana Alorsio. Bigilan muna. Salamat sa jacket from Kate. Okay, walang problema po yan. Galing po kay Willie Revillami. Jitson Forkman. Mega love shoutout my friend. From TV2 Jitson Forkman. You have a moderator, my friend. Mega love shout out. Siska TF from Tita Vlogs. Hi, Wing France.
Hindi ko ma-open yung ano, yung mga cellphone mo pang ayuda. Kakamadali. Di naka-ready. Kasi naano ko doon sa ano eh. Sa purse. Kasi naano ko doon sa ano eh. Pamplay lang kasi tong isang to. Pamplay lang. Walang ano, walang account. Pero ano, nagdidikit siya. Si Sem, mega love shoutout, miss you from Wim France Vlog. Host, done na po ako sa nakapin. Marami tayong ano, maraming pang ano, pang ayuda, pang giveaway. Piniram tayo ng ano, ng mga cellphone. Alam mo ba, sulit ka ba? Ba, iba na ngayon ng ano ah. Iba na ang... Mabalasik Bikers Buddy, mega love shoutout kaibigan. Maksam, magkano ba tattoo dyan sa'yo? Alam mo ba't pinag-iinitay may tattoo ko ate ano? Ate Juliet Mukbang. Ano to? Ulam ko to lagi ulam. Kaya ano, kaya pinalagay ko to. Pag wala akong ulam, itong isda, fish. Fish yan eh, fish. Pag wala akong ulam, yan ang inuulam ko. May galap shoutout po. No bird Fafa. Yan, nag-drop ng bahay. Tapos na mo kayo sa nakapin. Tika lang, hindi pa ako tapos sa nakapin. Ano ba yan? So nakapin po muna tayo kay Ate Ana Alorsio. Sis Rosas. Rosa Bessie pala yun. Mega love shoutout from Wim France. Ba't wala pang... Salamat sa pagdalaw mo. Kagabi idol, sorry, wala ako. Nakalimutan ko premiere ko. Okay lang, no problem yun. Di pag nandito kasi ako nakatutok, lahat yan, may premiere, lahat ng live, sinisilip ko yan, naandyan ako lahat. Jenny Chang 123, good morning po host, tamsak lang po ako, working here. From, sino ba to? Si Jenny 17 ba to? Di pa ako nakadikit sa'yo, Jenny Chang. Honest lang ako, hindi pa ako nakadikit sa'yo. Subscribe na kita kaibigan Jenny Chang. Tapos manunod lang muna ako sa ano, sa video mo. Panuorin ko lang. Lods Win. Dahadahanin. Pag-uga, baka pati kapitbahay. Magising. Bakas lang po mga idol, may sukli po yan. Baba nga ng bahay, Win. Win Smile. Isunod kita, Win Smile.
Teka lang, hindi ko pala napupuntahan. Thumbs up. Like number 32 pala, oh, ate ano. Ana Alars, hindi pa nakadikit oh. Nakalimutan ko, sorry. Unang giveaway po, unang giveaway. Manood po mga kaibigan, manood. Ayan ate Alan Alors oh. Kalimbang all. Kaislaw, may galab shoutout. Nakita kita dyan, Kaislaw. 31 host. Good morning to all guys. Ate Ana Alorsio, pangalawa Ate Ana Alorsio. Nakadikit na po to Ate Ana Alorsio. Like number 33. Mega love shoutout ka Islaw. From Love Remain Official. Morning ate daw. Pangatlong thumbs up. Ate Ana Alorsio. Like number 34. Pang-apat ba Ate Ana Alorsio? Pang-apat. Nandiyan ka po ba Ate Ana Alorsio? Like number 36 na 36. Kami ka. Nandiyan ka po ba Ate Ana Alorsio? Paging Ate Ana Alorsio. Kung nandiyan ka pa. Win! Bababa ng link. Jenny Ching, ako po yung bago kahapon kay Sir Dong Vlogs. Sorry, hindi ko nabalikan. Sorry. Hindi ko pa nabalikan. Maganda yun yung honest tayo sa sarili natin, hindi pa nabalikan. Kasi tinitingnan ko kung naka-red pa. Kalimbang all ka na sa akin ha. Ad moderator ka na, Jenny. Nandito ako sa ano mo, dito. Harang. Mukbang 35. Pang 68 akong like. 1.14 pang 98 views ako ay 97 views. Ate Ana Alorsio, nandiyan ka pa po ba? Wala na nga. Ate Marites Alingcastre, may galab shoutout Ate Marites. Magdikitan. Tsaka hindi lang po dikit ha, manood. Kung monetize channel po ang papanoorin, no skip ads, para paras po tayo magtulungan. Yan lang po ang pakiusap po. Pababa ng bahay, Win. Si ano na muna oh, si Miss Lynn Espanyola muna. Mega love set up ng Balasik Bikers Buddy. Dikit na po from Mabuhay. Thank you Mabuhay. Manood po manood. Inuulit ko po. Ulit ko po. Manood po bago dumikit. Para pare-paras po tayo. May pakipakinabang. May pakinabang pareho. Lahat po manood. Kasi ayaw ko po yung maririnig ko lang o mababasa ko lang na dan. Kalimbang all. Padikit. Ayaw ko. Gusto kong marinig yung ano. Gusto kong mas maganda basahin kahit magbasa ko ng magbasa. Kung ano pinanood mo, kung ilang minuto yung pinapanood mo, yun ang gusto ko mabasa. Para wala tayong ano, pare-paras tayo. Pare-paras ba tayo ano? Nakatulong ako, nakatulong ka, nakatulong siya. Yung ganon, yung parang triangle ba? Ako makakatulong sa isa, siya makakatulong sa kanya, siya makakatulong sa akin. Ganun po, para ano, para pare-paras po tayo ano. Noted po Lods Win, hindi kita kakalimbangin, uugain pa kita ha. Payo daw kapatid na tunying ang hirap. Relax lang Ate Alingcastre. Una ako, host from Amin Minis. Tama po host, parehong may benefits. Oh, maganda po yung ganun. Manood tayo, manood. Ayaw ko nung marami akong pinupunta na live stream na naiinis ako sa mga comment na ano na dansukli pabalik, kalimbang all.
Maganda po yung pare-paras tayo nagkakatulungan. Nakalimutan tuloy akong sabihin. Yan kay Miss Lynn po tayo, Miss Lynn. Nood kahit 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Minsan na ito. Oh. Idol Ami Jimenez, hindi ka nauna. Ang dami na oh. Pang 38 thumbs up ka na. Kasi si Who, yun. YTTMP Passion World. Thank you my friend. Game. Dikitan po, dikita. Ano premyo sa first honor? 30 pesos GCash. Pang load. Sa mga walang wifi para lagi silang may wifi. Ami Beautiful from Beauty Juliet. Sis Juliet. May tinan mo, mayroon na agad akong ano. Sino nga ba yung nagpalipad kanina? Nakalimutan ko yung nagpalipad. Madali. Teka, ibalik ko. Yun, si Beb Subista pala. Thank you, Ate Beb Subista. Salamat sa pamirenda mo. Host drive muna ako. Alis kami, ma'am. Salamat. Good vibes. At saka pakiusap ko rin naman, isa rin sa papakaisap ko, ayaw ko nang hit and run. Pag magpapatamsap po kayo ng premiere, minsan na nga lang po tayo magkita-kita, minsan na lang pumunta dito sa bahay ko, nagpatamsak ng premiere, nagbabalang ng link tapos nawala na. Kasi hindi naman po ako ganyan, kaya ayaw ko pong ginagawa ako ng hindi naman tama. Kasi po pag pumunta ako sa isang live stream, naandyan po ako hanggang sa natapos naandyan ako. Kaya wag naman pong gagawing hit and run. Papatamsak ng premiere tapos pag i-paging mo wala na. Pangit po yung ganung gawain. Kung hindi ka lang naman po magtatagal sa isang live stream, huwag ka na po magbaba ng link. Huwag ka na magpatamsak ng premiere. Kasi kaya po ako nagsasabi ng ganyan kasi hindi ko ugali yung ganyan, yung hit and run. Pag pumunta po ako sa live stream, hanggat sa matapos naandyan po ako. Naka-BG po ako dyan. Relax lang ako kailangan love remain. Kasi ayaw ko lang yung gano'n. Parang pinapaliwanag ko lang. Kasi kaya ako sinasabi ng ganyan. Kasi hindi ako ganyan. Pag pumunta ako sa isang live stream, hindi ako ganyan. Talagang nakatutok ako dyan. Kaya ayaw ko nung pupunta dito, tapos samantalang pagpunta ko sa kanya, nandiyan ako nakatambay sa kanya hanggang sa matapos, tapos sisilip sa akin live stream, magpapatamsak ng premiere, tapos pag pinaging mo kung daan dyan pa para magpaalam ka na papalitan mo na kita kasi kanina ka pa naman, hindi mo lang magsasabi ng sige po ho, salamat. Parang kakaintindihan po tayo. Maging prangka na tayo sa wala nang plastikan. Yun ang maganda, walang plastik-plastikan. Prangka kung prangka. Yun kay Miss Lynn tayo, Miss Lynn. Hindi ko na nababasa lahat tawag namin sa ganyan host. Ay support. Good morning from Hungry Granny. Ate Marlene Gadigoy, salamat. Naids Cubs. Dito muna tayo kay Sir Tunying from Naids Cub. Makipagdikitan ka lang dyan Naids Cubs. Makipagdikitan ka lang. May galong shoutout sa Super MC. Totoo po yan from Mabuhay 8. Eto Mabuhay 0808 vlog para hindi pa kita nababalikan. Isilipin ko lang hindi pa nga. 170 subscriber ka kaibigan Pang 171 ako sa'yo. Manonood lang ako ng video mo. Dito ako sa highlight 3557. Nagsasabi ako na to pag di pa ako nakadikit. Pag nakadikit na ako. Gandang umaga host from Glenn Mabutol kaibigan. Thank you kaibigan Glenn Mabutol. Super MC, may galab siya dati Super MC. Ate Rosa Bessie, Light 41 Manoy, Glenn Mabutol from Tamsak host from Glenn Mabutol. Light 41 Manoy from Nugi Hunter TV. Gandang umaga host from kaibigan Glenn Mabutol. Dito naman tayo Salamat. Rayan Channel, thank you very much. Tapos na kayo sa nakapin. Winsmile, hindi ka nagbaba ng link Winsmile, bago ko sana umalis.
Magbaba ka ng link, Win Smile. Win Smile. Teka, puntahan ko lang tong ano. Nobird Papa, nag-drop ng link. Love Remin Official. Glid Mabutol, may galab shoutout. Ryan Channel, welcome host. Dito man ako kay Miss Lynn. Hindi ko na binabasa so pasensya kayo Harang Ma'am Miss Lynn harang. Like number 38. 38. Harang lang, harang. Tapos na po thumbs up and subscribe. May galab shoutout Ma'am Arlene Castre. From Love Remin Official. Like number 39 na Miss Lynn, ay didikit ko. Agoy ati naid sa... Miss Lynn, Kalimbang all. Kuya, bigi ko lang to from Kati Official. Sige po ate Kati, no problem. Pag may trabaho po kayo, okay lang po na magsabi ng totoo. May trabaho po ako, alis na po ako Tunying, salamat. Walang problema yun, mas maganda yung nagiging totoo. Unahin po ang trabaho, unahin ang trabaho. Hindi pa nakasubscribe Miss Lynn, may galab shoutout sa lahat from Nugi Hunter TV. Like number 40, Miss Lynn, short video lang po, pa-view from Love Remain. Ate Jean Maris Baby, thank you very much. Nakita kita. Yan. Miss Lynn, pang 41, like 41. Dikit ko na rin, Like 41 Miss Lynn, Uy, habas, kakahiya. Hubad. Meron na. Hindi naman porkit pagdating dadamitan agad, sorry, hindi ko nakikita. Ate Ma'am Jean Maris Baby. Tol, stay lang dito, mag-share lang ako sa Good morning, host. At sa lahat, salamat, host. Paharang pa, 10 minutes pa from Mitit Gabarda. Salamat sa mga nagpapaharam dyan Salamat. Salamat sa Pante from Ate Jean Maris. Tolas Tagnugi Hunter from Love Remin Official, Jaime Jimenez. BG. Palit sa nakabin, palit. Nabubuse ko na yan. Sino yung kasunod ni ito muna kay kay Love Remain, short lang daw to, short. Short lang daw, short. Hindi ba yan pantalon? Short lang talaga yung Love Remain 30 minutes pala yung kay Ma'am Ma'am Miss Lynn. Hindi pa pala nakasubscribe Ma'am Miss Lynn Nakalimutan ko i-subscribe. Subscribe ads na to Notification. Personalize. Aba, iba na ang ngayon Apat. Short yan. Di po panty. Bahala kayo. Amimines, bigila, nakikinig ako sa sermon mo. Sermon. Mabuhay, salamat babalikan ko po lahat ng napakas from Miss Lynn Espanyola. Second lang po yan, kay Love Remain Official, mga lalabs. Sino yan ba sinisermonan nung Wala sinisermonan nun. Huwag ko niya kay Ami Minis. Nandito lang kay Miss Lynn Sige, kay Love Remain tayo. Panty lang daw yan, panty short. Naku, may sermonan ba dito from Jean Maris Baby? Huwag ko dyan kay Ami Jimenez, Ate Jean Maris Baby. Maganda po mga harang natin ngayon, host. Lalo na po yung sa Jollibee, nakatats ang harang. Pag Jollibee, nakakagutom yan, Ma'am Miss Lynn. Tunog yan, der. Napatataloy si Maninog at saka si Ami Jimenez. Yung ba dyan, tanungin niyo po si Ami Jimenez kung anong sermon. Tatakpan ko tenga ko ng bulak. Sunny Pay Sadang, may galab sa to, pang ayado po ito ni Mabuhay 0808.
Lagyan ko ba ng jacket? Good morning kaibigan Tunying Maksam. Kakagutom pala. Di nakakatouch. Kakagutom niya pag Jollibee. Salamat po 70 viewers. Meron tayong kalating oras. Salamat po kay Ate Beb sa Besta sa pangmirenda. May pangmirenda na ako. Kaibigan Nugi Hunter, Maninugi, may pangmirenda na ako. Hamburger. Wag na po, para mabuhay. Yan yun, thank you. Salamat sa ayuda. Dikitan ha, marami po kayo. Dikitan, alam ko po maraming mga hindi magkakilala dito. Maraming salamat po sa lahat ng tumulong po sa kapatid natin na si Ariana. Yun, thank you very much daw sa tumulong kay kaibigan Ariana. O sa Arbal, may galab shoutout from Super MC. Jason C. Vlog, Tamsak na host, may galab shoutout. Rainy Joy TV. Ma'am Miss Lynn, dandi kitang sa Kalimbang. Itong Rainy Joy. Work. Nandito na ako sa work mo. Mabuhay 008 Vlog. Like number 12 ako ha. Dito sa work. Take 2. Ate Mabuhay 0808 Vlog. Pabakas lang po mga lalab, sure balik at panuorin po kayo. Kilala ako ni kapatid. Ano po kayo, pag nanood po, magbakas po kayo ng tama. Para, kasi po pag ang bakas nyo po is tama, kahit ako, pag ang bakas pong nabasa ko is tama, nanginginig pa ako magbalik. Wow, okay ito mabalikan nga ito. Ito totoo talagang nanunood. Ganun po ang feeling. Maniwala po kayo sa akin. Pag mabasa niyo po ang comment na na maganda, yung marirealize mo po na ay nanood talaga to Manginginig ka pang balikan, balikan ko agad to. Tapos manonood ka rin ng video niya. Totoo po yan. Kung hindi po kayo naniniwala sa sinasabi ko, bahala na po kayo. Pero yun po ang aking ang aking pakiramdam. Pag nababasa ko na tama ang bakas, nanginginig pa akong balikan at panoorin din yung kanyang video. Love remain beautiful. Done watching, happy moment from Ate Juliet. Share love remain official. Legit din ako magdikit. Mga legit kayo. Walang hindi legit dito. Kasi ang hindi legit dito sa akin, walang upuan. Hindi ko pinapansin yan. Maniwala po sa akin, pag hindi legit, hindi ko pinapansin yun. Lalo yung baba ng link, tapos Dan delete, maya Dan Mitit Gabarta, maya Dan Love Remain Official pabalik. Dan Ami Jimenez pabalik, hindi ko na pinapansin yan. Kaya mapansin niyo po sa akin pag nagla-live stream ako, pag hindi ko po pinapansin, alam niyo na po yan. Jason C. Vlog, may jacket ka na, nakalimutan ko, sorry kaibigan Jason C. Vlog. Ma'am Miss Lynn, nandito na ako kay Hindi pa tapos yan Ma'am Miss Lynn Ito ang hindi pa rin tapos yung harang. Miss Lynn po ito, wag na jacket po. Niling Usuryo. Salamat Manoy, kain muna tayo. Bago magbalik para di tayo manginig. Sige, basta yung hindi pa kumain muna. Yung may trabaho, magtrabaho na. Walang problema yan sa akin. Sis Juliet, baklas dikit. Sino yung baklas dikit? Kuya Nugenter, Dan sa TV, tulong part 2 mo from Marlene Kadigoy. Nugi, ano ulam? From Jason C. Vlog. Baong dikit po sa'yo, host. Harang pa rin po from Nining Osorio. Hashtag Miss Lynn Espanyola. Idol Noge, baklas dikit ha. Miss Ami Menes. Bulalo. Yun, sarap higop sabaw niyan. Higop abaw. Bigilan po, may work mode. Sis Ami, binaklas mo na ako sa'yo. Di, baklas dikit nga kasi matagal na kayo. Di babaklasin para makadikit. May kalab sa taot, ma'am GMB. Love remain po tayo, love remain. Wow, pahingi. Hindi pa ako nag-almusal. Naklas. Pamami yun, naklas. Shoutout sa 20 viewers. Guys, grabe. Kalakas tol speaker. Parang buong barangay boses mo dito. Malakas ba? Hinaan ko nga lang. Malayo na nga ako sa camera
Saging kayo dyan para sa kape. From Super MC. Renny JTV. Love remain. Dan dikit. Full package. Yun. Thank you, thank you. Love remain. Galing ako sa pictorial mo. Idol from Arbal. Yan. Mga magandang basahin. No? Ano pinanood. Pictorial talaga yung pinanood. Oh. Yan. Saludo ako sa mga ganyang comment. 100% na legit. Dati hindi kita ng Kapin House. Love from Ate Marti sa Lencastre. Jason Say, magandang morning po sa'yo. Mga arang mamamiss rin, di pa rin natatapos oh. Pangalawang arang na ako dito sa kabila oh. Oh. Pangalawang harang na. Thumbs up ng galimbang po kay Miss Lita Espanyola. Ads 23 po. Oh, sabi na sa'yo, ang haba ng ads eh. 19 minutes birthday greeting from YouTube. Video niya 12.53. Umalis ako. Bati na sir. Bear pausok. Love TV. The best din magano si Alfredo Sir now. Natututo rin sa akin to. Nakakatawa ba yung ganun? Oh. Nakakatawa yung may natuturuan ka na sinusunod ka. O at least, yung tinuturo mo, napapakinabangan ng ibang tao. At hindi lang yung ibang tao nakikinabang. Napapakinabangan pa nung dinidikitan niya. Oh, tama po, di ba? Yung tinuro ko, napakinabangan ng isa. Tapos yung isang naginabang sa akin, napakinabangan nung dinikitan niya. O, di po ba napakaganda? Hindi na ako maglapagos. Bahala na sila magsukli at napuntahan ko na. God bless you po sa lahat. O, basta magbakas. At kaibigan rin ni JTV, magbakas ka lang ng maganda at babalikan ka niyan. Out nakpay ading, astag to niya, agtrabaho akpay, baka masisandi. Oh, sige ate Rosa Bisim. Banat mo na, trabaho mo na tayo, salamat. Trabaho lang. Lodge Dison, dahil dikit na po tayo, bigyan kita ayuda ngayon, promise Lynn. Dikitan lang po, dikitan. Para po mayroon tayo lahat. Pare-pareho. Mabait yan si Sir Tunjing. From Ana Alorsio. Lahat naman tayo mabait, lahat. Hindi lang po ako, Miss Lynn. What's our na lang, ayuda mo sa akin. From Jason. Oh, what's our na lang yan. Ito si Jason si Vlog. Ang galing makipagdikitan yan. Ayan, natapos tinarang from Mitit Gabarda. Opo, host. Nasa tama po bakas natin para hindi masayang. Thank you Renny Joy. Para balikan ka agad. Ilan lang ba kulang mo Lods Jason? Malaki pa yan. Punta na ako kay Love from Mitit Gabarda. Maksam, Dan, pasukli. Take tayo dyan. Oh, nagbabay na si nakablo. Palit mo sa nakapin ha. Palit sa nakapin. Mamaya kita balikan ha. Ito po, pawats naman na nakapin. Kasi nauna to kayo nang pumasok. Kasunod to niya. Si Win Goodbye, si Win Smile. Tapos panglima yata yan, panglima nakapin. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Manood po monetize channel na rin po yan, sinubird pa. Monetize channel na po yan, panoorin ng ads. Pag mahaba, ipaliwanag ko po pag mahaba, skip na. Tapos yung sa dulo, mayroon din yan. Mostly ang sa dulo niyan, ano lang eh. Ang Lazada lang, pag hindi Lazada, Jollibee. Kaya pakipanood na lang. 800 pa lang watts hour ko po. Nauna kasi yung banana niya eh. Malapit na po yan, matapos host. 12 minutes po yan. Tinapos talaga, salamat po. Oh, nandito na naman sa naka-orange oh. Sabay-sabay oh. Oh. Ito isa na sa harang na oh, pangalawang harang. Lodge Jason, sige, play call kita. Sama kita sa listahan ko na i-play all. Ryan Channel, OTW from Nights Cup. So nakapin po tayo, naikisuyo sa nakapin. Magbakas po na maganda, magbakas kay Bluebird Papa. Thumbs up Idol Tonying, good morning. Harang pa Idol from Dudes TV Vlog. Salamat po sis Miss Lynn.
Yun, thank you, kaibigan Dodge TV Vlog. Matatapos na to ah. Tatapos na, oh, na kay ano na. Ayun, mayroon na si Ma'am Mislin, oh. Stay ako sa'yo kapatid, work mode na ako. Pasulyap-sulyap lang, pasulyap-sulyap ka, kunwari. Patingin-tingin sa akin, di maintindihan. Ang ibig mong sabihin, kung mayroon pag-ibigay, ipagtapat mo na sa akin, agad naman kitang sasagutin. Yun. Cloud TV, salamat! Salamat Clouds TV Official. Hello po, kaibigan Tanying, harang muna. Support lang muna ako from Jesus C Vlog. Salamat kaibigan Jesus C Vlog ah. Clouds TV, may kalab shoutout from Ami Jimenez. Ayun, napakantasiyaws. More. Wala, ano lang yun, pa-enter lang yun. Dan watching Osborne with ads yun. Salamat. Panoorin po panoorin yung ads. Ami Jimenez, may kalab shoutout po. Good morning po sa ating lahat. Salamat sa sa pasulyap-sulyap pa ating Marites Aling Castre. Auditor Vlog, may kalab shoutout. Ami Jimenez, may kalab shoutout po. Good morning po sa ating lahat from Happy March TV. Jason C Vlog, yun, thank you my friend. Aba, kumakanta pala ulit. Di ko narinig host. Watching harang ba from Happy March TV. Host, kanta ka daw po ulit ha. May kalab shoutout sa Cloud. Ano lang yun, intro, pasakal nyo lang yun. Oh, harang na mamislin oh. Pa-end na, pa-end. Cloud TV Official, patusok kaibigan Premier. Ryan Channel, yun. BG si Ryan Channel. Salamat kaibigan Ryan Channel ha. Thank you very much. Super MC, mega love shout out. Pawats naman po na nakapin. Pawats po, pawats. Akapilya po yun, Super MC ha. Jake Morales. Vlog, galing ako sa setup mo na Helton. Ingat kaibigan sa work from Arbal TV Vlog. Jason C Vlog, Dodge TV Vlog, and Ate Jinker TV, BGBG. Harang from Arbal. Welcome host from Brand Channel. Wala akong ganun eh. Wala akong mga momo. Wala akong nga yung ano eh. Puwe. Bili. May beat ako, hindi ko ginagamit. Tamsak house harang from Sherwin to Blibas. Tamsak the nose from Bell Adventure. Yun na, dito na aking kaibigan. Oh. Thank you, Ma'am Bell's Adventure Channel. Like 52. Cloud TV na natususan. Kuna yan kagabi from natusukan. Like 22 host Clouds. Tamsak dan kalimbang po kay Club Remain Official sa Blaze Heart. 29 second niya. Mamislin oh, nasa live stream mo na oh, nakalimutan ko tuloy. Ito nasa harang po. Nasa harang pa pareho. Hindi ko papakita masyado. Marlene Cadigoy. No bird papa, Dan full pack from Marlene Cadigoy. Tingin, babalikan po kanyan. Busy lang yun sa trabaho. Sa akin, nalobat, B8 ko from Jason C Vlog. I-charge mo, kaibigan Jason. I-play ko lang si dito, Nobert Papa. Pagkatapos ng harang ni Ma'am Mislin, pag i-play ko, palitan ko na yung nakapin. Oh, tapos na, cancel. Hindi ko na live na to eh. O sabi na live na, kaya kayong live to. Kaya live to. Si Dando di sa Abilhas na oh. Isa ring Isa ring thanks sa mga pumunta sa channel ni Love Remain Official. Balikan ko kayo mga lalabs. Dinig ko kayo kanina hanggang sa CR namin. Glulok ang ating internet.
Doon tayo talo. Pag nagloko yung net. No bird papa. Ay pa. Bell all. Yeah, plus watching your ads. Lalabs. FB. Bag lang na lobat. Dito lang ako kay Nobird Papa. Una kay kaibigang Nobird. Pag patapos kong na-play, pag na-play ko na, papalitan ko na, ayun, bumalik na. O nga, nabunot pala yung saksak. Ay, nag interruption. Unang giveaway, Nobird Papa, nagbabalik si Yos. Pangalawa, kaibigan, Nobird Papa. Nakasubscribe na to, nakasubscribe na. O, pangalawa. Like ko na rin, like. Happy Marge TV, stop daw, mabuhay. Pagkatapos ito, kapal daw yung nakapinasi nung isusunod ko. Pangatlo, nasa harang lang. Para siyang harang niya, oh. Tingnan mo yung harang niya, oh. Puwenta ano lang, oh. Seconds lang. Seconds lang yung harang niya. Ni Nobird. Kaya tapusin na natin pag ganyan. Gandang Juliet Mukbang, sa bahay mo ko nagkakape. Nobird Papa, galing na ako sa napakagandang place. All done, kaibigan. Salamat, kaibigan Arbal. Salamat. Pang-apat to, kaibigan Nobird Papa. OTW sa nakapein. Meron na siyang 56 views. Within 8 hours ago. Yun lang, naglo-loading. Ba't loading? Kasabay, ano kasi, didikit-dikit, gaagawan ng signal. Oh, palit sa nakapin. Teka lang po, yung nakita kong walang jacket, Sherwin, mega love, shoutout din sa'yo. Dan subscribe, Nobird Papa from Happy Marge. Thank you sa pag-subscribe. Kapangarap vlog, harang from Kapangarap. May moderator na yung Kapangarap. Thumbs up, host. Nobird, pumasyal na ako sa resorts mo. Oh, nasa ibang bansa yan. Florida yata, USA. Idol Sherwin, mega love shoutout po from Miss Lynn Espanyola. Oh, palitan ko na si si Nobird. Babangan na ba yung Hami Minis? Okay, Hami Minis naman tayo. Hami Minis naman tayo. Tambay lang ako, kuya. May kinig lang po habang nagtatrabaho from Happy Marge TV. Pag sinabi kong baba ng link para ipin na. 5 minutes. Salamat sa jacket host from Kapangarap. Kailang Kapangarap, titinan kita. Kapangarap. Kasi pag hindi pa ako dikit, tinitingnan ko po yan para dumikit. Ayos, nakasubscribe na ako, Kalimbang all na, kaibigan. Ayan o. Kalimbang all na yan, kaibigan, o. Kapangarap. Kalimbang all. Pag hindi pa ako nakasubscribe, sinasabi ko yung totoo. Nakasukli na ako. Walang load. Ang isa ko from Sherwin Tulibas. Mega love shoutout Aling Tunying from Ate Krashiba Gwyn Vlog. Mega love shoutout Kapangarap from Mabuhay 0808. Di pa ako tapos, oh. 1 oras pala yun, Ate Mabuhay 0808 Vlog. Haba. Harang from Ryan Channel.
Gandara Dilit Mukbang, ang galing ng pusa mo from Love Remain. Mahalin mo ako from Miss Lid Espanyola from Sherwin Tulibas. Si ano din yan eh, si Win Smile. Di ba si Win? Ikaw din yung Win Smile? Matagal na tayo dikit house. Medyo nawala na busy kapangarap. Okay, okay lang, no problem yan. Host, iwan mo na kita saglit. Punta lang ako sa Recto. May bibili na ako, host. Thank you. Buy mo na sa lahat. Baba ng bahay, Arbal. Baba ng bahay bago umalis. Ha. Kulitin mo pala ako, Miss Lynn Espanyola. Dan dikit na po, Sherwin Tulibas from Glen Mabuton. Ami Jimenez, Dan Pulpak sa'yo. Happy birthday. Opo, kaya stop na po. Salamat po. Hindi po. Ayos lang. No problem yan. 23 minutes na ako. Walang problema yan, mabuhay. Yes, host from Sherwin Tulibas. Baba na bahay mo pala, Sherwin Tulibas. Hindi ka pa napiping. Ikaw pa naman yung first owner. Naids Cab, maraming salamat OTW po sa inyo. From Ryan Channel. Ryan Ramos ako ng Ryan Ramos. Harang Idol from Mabalasik. Iwan lang kayo ng bakas. Ako nagbabalik from Sherwin Tulibas. Yon si Arbal. Kaya minis muna tayo. Ma'am Ami, mamaya ako mamaya Ami. Nandito pa lang ako kay ano. No Bird Papa, Dan View with 2 harang dating dikit. Oh, dikit na yan kay Ryan Channel. Dan watching, mabuhay 08 vlog. Nice move, exercise ha. Salamat. Bislin Espanyola, Lord Sherwin. Bakit kasi nagpapalakad-lakad ka mula Ayala? Dan tamsak sa'yo. Adding Tunying, like number 55 from Ate Krasibog, Winpay vlog. Sa bakas na lang po ako magsukli host from Arbal. Oh, sige. Basta lahat naman dito na viewers natin, lahat naman na pagsasabihan natin na magbakas ng tama para mabalikan ng tama. The Survivor Grandma, mega love shoutout, harang. Ayun, nood dikit kay Love Remain at kay Sis Juliet Mukbang. Ayan, maliit kong bahay from Sherwin Tulibas. Nasaan yun? Padikit na rin po kay Jean Maris Bibi habang naan niya pa yung nakapin si Ate Ami Jimenez, si Idol. Pangalawang harang. Kay kaibigan Bird Papa, Mang Tomas Plus. Ayun, no, di kaya remain. Buy muna host from Arbal TV Vlog. Sige kaibigan Arbal. Thank you very much kaibigan. Bigyan lang host, linis lang ng bahay. Sige, salamat. Balikan ko mga dumikit sa akin. Nagmarket lang ako. May amo kasi host. Salamat from Itig Dubarda. No problem. Thank you. Thank you for coming, Arbal. Dan watching Pulpak Pasukli. Agad. Agad to. Harang from the Survivor Grandma. Balik daw po agad. Nangungulit naman si Ate Juliet. Sherwin, mas maganda minsan ng mag-commute at maglakad-lakad para naman makapag-vlog. Pasimple vlog po ba? Miss Lynn. Oo, mga pasimple-simple lang habang naglalakad. Kunwari, kaya nga ako bumili ng lagayan ng body. Tanda si Ate Juliet. Bawas lang po. Mamaya ko kayo balikan. Linis muna ako bahay. From Ami Jimenez. Jake Morales vlog. Kapangarap vlog, Dan. Yun, marami kayo dito mga bago. Hindi naman bago. Maraming ngayon lang nagkita-kita. Ay, salamat sa bisita mo. Maliit kong bahay. Miss Lynn Espanyola from Sherwin Tulibas. Dan dikit na po, mabuhay. 0808 vlog from Glen Mabuton. Tapos na kayo kay Ami Jimenez? Hindi ko makapanood nung kay Ami Jimenez ha. Madali ang kausap pa, Sherwin. Mahalin at tumihingi ng pagmamahal. Patay tayo dyan. Meron ng hugot-hugot dito ha. Bahala kayo dyan ha. Sabi ko, ano lang, yung biro-biroan lang. Biro-biroan lang tayo dito sa sa YT. The Survivor Grandma, mega love shout out.
Iwan bakas balikan kita later para hindi tayo masub to sub. Salamat from Kapangarap Vlog. Bell's Adventure, itambay ko lang to host habang may iniikot pa ako. Ano bang iniikot mo, Bells? Bell's Adventure. Madalas kong kausap pa ha, Sherwin. Madali pala. Vlogan lang, Miss Lynn Espanyola, mga walang kwentang vlog ko from Sherwin Tulibas. Thumbs up 55 from the Survivor Grandma. Best birthday po. Ma'am Ami Jimenez, may galap shoutout din po sa mga kasama mo. You're still young, madam. Kapangarap Vlog sa LS, watch ako, dumalaw sa'yo. Nagtamsak dikit ako doon from Jack Morales. Nasaan yung kay Sherwin Tulibas? Palitan mo na kita, Ma'am Miss Lynn ha. Ito ang first honor natin eh. Sherwin Tulibas tayo. Tapusin ko lang tong ano ni kaibigan, kasi kaya naman ng bird papa. Lahat naman kasi tinatapos ko, hindi ako nag-skip. Mega love shout out, Ate Aliyah Kylie. Love remain. Thank you very much ha. Nakabalik na ba si Ate Sara? Ay, kilig ako dyan, Miss Lynn Espanyola, naiihi ako dito from Sherwin Tulibas. Dan Amimin sa yung birthday from Marlene Cadigo, yung aking kaibigan na si Marlene Cadigoy. Thank you very much. Salamat tos na marami from Sherwin Tulibas. No problem. Lahat naman ipipin natin lahat. Pero yung iba, baka hindi ko na ipipin, sorry. Yay! Shout out Kuya Tunying from Aliyah Kylie. Ganda ng ano nyo. Ang laki. Salamat aling Tunying kagabi. Thanks for the support. Okay, no problem. Lahat naman, basta pag kasi ang style ko po kasi sa laptop, pag natapos na ako ng live stream, makapagpahinga ako, buksan ko na yung laptop, tapos ito, nandito na to mga to, nandito. Ito, nandito na to. Ito, may camera, hawak ni Mrs. yan. Ngayon, pag may live, dito ko na tinitingnan natin live sa laptop. Pag may nagpapa-premiere, tatanungin ako ni Mrs. kung may bakante pa na tab para panoorin yung premiere. Pero pag wala na, sabi ko, ini-skip ko muna yung isang live stream dito na isang tab para mapanood ko yung premiere. Ganun po ang style nito Nying. Kaya yung iba napupuntahan ko, yung iba naman hindi. Kaya pasensya, hindi naman lahat hindi ko naman sinasabi lahat napupuntahan ko. Ami beautiful that watching, Yami's food, lumpia, akin mataas bills, pasukli na. Enrico Titar, mega love shout out. Palablab para power to the people from Aliyah Kyle T. Aliyah Kyle T, mega love shout out sa'yo. The Survivor Grandma, bigyan lang ako kay Tunying. Di ko naririnig, maingay ang trim. Yes, Miss Espanyola, dikit po. Dikit ko din to sa'yo. Lord Sherwin, ito naman po sa bahay ko. From Miss Lynn. Dan Subs na sa nakaping kuya from Happy Marge TV. Sherwin Tulibas. Thank you. Ilan ba to? 18 minutes pala itong kay kaibigan Newbird Papa. Pakalinaw naman, no? Pakalinaw ng tubig, no? Kakaiba talaga sa ibang bansa, no? Kakaiba. Linaw ng tubig nyo. Sa tabing dagat pa yan. Please patusok premier co-host. Thank you mga Migs Juliet Mukbang, like Dan House, mega love shoutout. Good morning sa lahat ng bisita ni Tonying Maksam. Salamat Bilin Mabutol. Sherwin na, nakita mo na po ba bahay ko? Bahala kayo, magkulitan kayo dyan. Thumbs up po host. Shoutout Orbis Vlog. Yun, thank you. Nandito si aking Orbis Vlog. Nandito kagabi kay Orbis Vlog eh. Di halos naman lahat pinupuntahan ko talaga. May jacket ka na Orbis Vlog, may jacket ka na. Magipagdikitan ka na dyan, magipagdikitan ka. Good morning sa mga bisita at viewers ni host.
Jake Morales Vlog, Dan, check idol from Balasik Bikers Body. Opo, sa Jamaica, ganda ng beach po. Ni No Bird. Po, ano host, linis ng tubig. Oo nga, nakaka ano. Pares ng kulay yun ng sa swimming pool at sa dagat oh. Enrico Titar, mega love shoutout Sir Ho, salamat po sa pa-jacket from Orbes. Pang-apat ay pangatlong harang ni No Bird. No Bird Papa, thumbs up Dan, kalimbang po sa'yo. 18.15 minutes video. 13.15 sa beautiful day in Jamaica. May ads sa gitna. 235 plus 425 niya. Linaw talaga po. Sarap siguro maligo doon. To, tinan niya ha. Ang comment ni kaibigan Alfredo Lacerna. Yan ang the best na comment. May Gcash ka, kaibigan Alfredo Lacerna? Tingin mo nga ako, may Alfredo Lacerna, may Gcash ka. Ano naman tayo, friends naman tayo sa ano, Messenger. May laman pa yung Gcash ko eh. May natitira pa doon, pang load. Nag-grab siya tayo, Balasik Bikers Body. Kasi pag maganda yung comment, nakakainggan yung basahin. Tsaka pag nabasa niya ano yan, No Bird Papa, dahil nababasa niya yan, matutuwa siya dyan, matutuwa. Kahit sino naman oh, pag sa inyo ba, kahit sino sa inyo, pag nabasa niyo yung ganyan ng dikit ng ano, kahit sino sa inyo, pag ganyan dumikit sa inyo si Alfredo Lacerna, matutuwa kayo hindi? Tanong ko lang, tanong. The best para maganda yung ano, maganda yung dikitan. Hello, the Survivor Grandpa, may love shoutout from Shirley Official. Juliet mo ba, may love shoutout from Shirley? The Survivor Grandpa OTW. Nights Cub, no Bird Papa, Dan sa ganda nga ng Jamaica, linaw pa ng tubig. Enrico Titar nag-drop ng bahay. Tapos na kayo kay ano, Sherwin Tulibas. Maya ingay nang naggagawa dito host from Alfredo Lacerna. Hello to all from Jen Dan Adriano. Mega love shoutout kaibigan Jen Dan. Thank you for coming my friend. Dan subscribe and thumbs up kay Sherwin Tulibas from Mabuhay 0808 Vlog. Auditor Vlog and Miss Lynn Espanyola BGBG. Lahatan na po ang shoutout ko from the Survivor Grandma. O lahatan na daw para hindi nga naman pa isa-isa. Dan dikit na po, Orbis Vlog from Glenn Mabotol. Mega love shoutout Alfredo Lacerna from Shirley Official. Glenn Mabotol, BGBG. Tama po, ang ganda nga po ng relax doon, mag-relax doon. From Mabuhay 0808 Vlog. Mega love shoutout po, Hani Nabasi. Thank you for coming, Hani Nabasi. May moderator na po yan. Mabuhay 0808, mega love shout out from kaibigan Shirley. Thanks Mabuhay. Mabuhay kita. Kita ko na bakas mo idol. Maya kita suklian. Yan, ganda ng mga bakas nagno-notify. Jake, magbakas ka lang. Doon kita balikan. Thanks from the Survivor. Lods Win, harang muna ako. Sa iyo ulit haha. Bigyan kita isa pang ayuda from Miss Lynn Espanyola. May jacket na po yan ate Handa ba siya? Next na nakapin, paltang ko na si kaibigan Sherwin Tulibas. Ipin ko nga muna to, hindi ko napipin to eh. Si kaibigang Cloud TV Official. 5 minutes lang, 5 minutes. Lods Win, harang muna ako sa'yo. Sulit, ha, bigyan kita isa pang ayuda from Miss Lynn. Jake, magbakas ka lang. Doon kita balikan, thanks from the Survivor. Good morning sir, from Ankita Misra. Tunin na lang, tunin. Ate Ambe, mega love shoutout. Salamat sa BGBG. Welcome po from Hani Dabasi. Kaisi, huasap sir. From Ankita Misra. Harang from Sherwin Tulibas. Dan Tulpak sa iyo, Sherwin Tulibas. Enjoy walking with your dog. Opo, salamat po from Hani Dabasi. Dan Dikit, Tulpak sa iyo. Kafatip,
Sa Sherwin Tulibas, pasukli na lang. Salamat. From Martis Alincastre. Wow, Dan Kalimbang ul na sa bahay mo, Boots. YTC. Hashtag Michelin Espanyola. Guys, sablang ka-AC Ho from Anggita Misra. Lodge Green, parang kinakarir talaga ang paglalakad. May alaga din pala kayo, papi. Ang likot, gaya din ang alaga ko. Ayun, mga papi ko, nagtatahulan na. Host, daming alaga din ah. Si Oso, nagtatahulan na nga. Dan dikit po, sir. Shirley Official from Glen Mabutol. Kay Cloud muna tayo, Cloud. Like 61 po from Jan Serdan, Ame Jimenez, BGBG. Glen Mabutol, BGBG. Michelin Espanyola, Dan Chick Idol from Balasik. Ate Gwen Picorasiba. Magdikitan po muna, magdikitan ha. May galap shoutout po, Shirley from Mabuhay, 008 Dog. Yun, matatapos na no bird. Dalawang nakaligtaan ko ah. Sa nakaligtaan ko, balikan ko na lang mamaya. Oo, meron, Michelin Espanyola. Gusto ko sa kanya, hindi siya tumatae at sa loob ng bahay namin. Dan sa nakapin, full pack po. Nag-iwan ako ng bakas from Hani Dabasi. May galap shoutout for Shirley. Jake Morales, the survivor, Grandma Dan. Bro Enrico Titar. Gosling ako sa pagsubok mo. Ayos, pasukli. Ang kita Misra, Dan check my friend from Mabalasik Bikers Body. Happy Marge TV, mega love shoutout po Sir Lee from Happy Marge TV. Cloud TV Official, Dan indikit na po from Mabuhay. Yan, thank you. Sherwin, tapos na ako sa alaga mo. Kulit din, ganun din sa alaga ko sa labas. Siya nagpupupo, di sa boarding ko. From Nining Osorio, hashtag Michelin Espanyola. Galing yun bro, hihi. Ano yun? Ano yung magaling gagawin? OTW sa nakapin from Jake Morales. Harang, again kapatid from Martes Alincastre. May galap siya bro, Guapito Jake from Gagang Rock TV. Shhh! Ano naman yan? Yun, matatapos na oh. Matatapos na oh. Yun, tapos na nga. Sherwin Tulibas, musta alaga mo dog? Dati friend. Sherwin Tulibas, dan sa'yo. From Marlene Cadigoy. Gagam rock! From Ate Juliet Mukbang. Salamat po sa 60 thumbs up. Mayroon na tayo isang oras. Isang minuto, isang thumbs up oh. 60 thumbs up. 60 minutes. Ayun na, mababait na alaga ni host. Oh, isang sit-sit ko lang. Tumitigil na yung mga yan. Sa mga gusto mabalikan, iwalan ng bakas. Sa bakas ako magbabalik from Sherwin Tulibas. Sherwin Tulibas, BGBG, Hani Dabasi. Maganda kasi yung maganda yung view. BGBG host, naglinis ako. Di ako naglinis kahapon from Ate Cruzibag 1Pay. Ate Juliet, BGBG si Ate Juliet. Mabuhay ito, matatapos na. 41 minutes. Pawats na lang ading, tunying, thanks. Opo, no problem po, no problem. Glen Mabutol, BGBG, Ate Juliet. Clouds TV Official, thumbs up na. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Kaibigan Clouds TV Official. Tapos may sa Ate Juliet, nasa na yung premiere mo Ate Juliet? Ate Juliet, premiere mo, premiere. Balikan kita Glenn. From Ate-Hati na Hani Dabasi. Pulwat Saran, from Marites Alincastre. Yan, matatapos na yung harang oh. Harang na rin tong isa oh. Minutes lang naman 2 minutes. Pagtapos na yung video. Yan utong kay Clouds. Pag binas ko na yung Clouds, palit na sa nakapin.
Ito po Lods Maxam. O sige sige, pagkatapos nito ate. Pag pinuntahan ko yan, ikaw nang kasunod. Pabalik na lang po. Sa nabakasan ko, salamat. From Ate Crazy Bagwan P Vlog. ODW sa nakapin from Nights Cubs. Ito, mabait din to sa Nights Cubs. Oh. Nanonood din to, nanonood. Crazy Bagwan P Vlog, BG. May nadagdag naman isang thumbs up. 61 thumbs up. Salamat, salamat. Yan, natapos na oh. Tapos na din oh. No bird. Tapos na din oh. Dati hindi kita nakapin. Shoutout sa 12 viewers yun. Dito na tayo kay Ate Juliet. Ay, panuorin ko lang muna pala si ano. Clouds. Clouds, so dito ako Clouds oh. Pang 753. Clouds TV Official. Unang giveaway. Like number 28. Ano lang pala yun? Premiere. Like number 29, oh, nakabakas na oh. Tamsa Coast from Kasangga, Lonbit, Aksalan. Dating dikit sa nakapin, Enrico Titar. Gunchick Idol from Balasik Bikers Body. Magbakas nga ako para alam niya no, Clouds TV Official. Pangatlo, kaibigan oh, like number 31. Like number 32 na oh. Like number 33, kaibigan Clouds. Nakadikit na to kaibigan Clouds. Palit na sa nakapin, napakalit. Nasaan ni kay Ate Juliet, Ate Juliet, Ate Juliet. Mamaya ka rin channel ah. Ate Juliet naman po tayo, Ate Juliet. Premier din yan, premier. Like number, ay, nakalike na pala Ate Juliet oh. Kuya, ano ibig sabihin ng BG? Nakatambay lang. Nagsesend ng emoticon. Nagsesend ng ano, ng yan oh, yung mga heart, ganyan. Yung naka ano lang siya, naka-steady.
Nanonood lang ganun. Like number 27 Ate Julito. Uplong Bimuradan Cardo Channel. O like number 27 no, Ate Julito. $27, $28 oh, like 28 Ate Julito. Shoutout sa 23 viewers. Ah, okay, gets na. From Happy March. Bigay naka-background. Nanonood lang ako. Ganun po. Nag-iimuhi lang. Like 28 Ate Julito ah. Like 28, oh, like 30, may dumikit na isa. Harang pa from Ryan Channel. Simply Me Channel, may galab siya tatang Sakdan House, Orbis Vlog. Yun, salamat Orbis Vlog, salamat. Mga ano to eh. Lakas pa ng ano nila. Lakas ng tugtog. Shoutout sa 24 viewers. Kaibigan, Papini, paalis na kami ng VIP ko. Sige. Sunod kita dyan. Baba ng ano, bago umalis, baba ng bahay. Kaibigan ng Balasik. Tamsa ka kanina po, Sherwin Tuliba sa video, 12.8 ka pa. Kapagod mag-alaga ng aso, buti ka pa, Pasquad. Pasquads mo, 03. Jagay American. Pinatakbo mo pa mga kasama mong babae, dala ang puti mong aso. 0.35 seconds. Thank you, kaibigan ano. Alfredo Lacerna. Livini Ilaria, Tamsa Coast from Livini Ilaria. Simply Me Channel. Mega love shoutout, Simply Me. Lagyan ko na ng jacket yan ha, Simply Me. Ano ba ito ninja? Kaya nung ninja to? Anong men pala? Subuan mo na kita Mino, adubong pala ka may gatas from Miss Palaka. Thank you Miss Palaka. Host, nakatambay lang host from Sherwin Tulibas. Thank you kaibigan Sherwin Tulibas sa atin. Ginagyo. Walang iwanan load. Sherwin host. Si host nga nandyan pa rin. Di pa may trabaho, okay, pwede na umalis. Salamat sa 28 viewers. Salamat. Thumbs up the nose. Virgin Vital Statistics 69. Representing Tawi-Tawi, Philippines from Miss Palaka. Thank you Miss Palaka. Thank you for coming Miss Palaka. Bababahay kaibigan ano, Mabalasik Bikers Bunny. Patamsak naman ang premiere natin dulit. Mga kaibigan, excuse me house, lakad. Baba ka mo ng bahay. Yun, meron na. Sige. Sunod na kita dyan. So ano ito Lord? Sherwin. Matira matibay ha. Bahala ka. Di pag may trabaho, unahin ang trabaho. Orbis Vlog host. Ay, sige, jaketan ko na pala. May jacket na yan ha, may jacket na. Live on, Ilaria. Ronik Igdi po ito. Ay, sige, lagyan ko na rin ng jacket. Shoutout sa 25 viewers. Salamat. Manay God Grace. Like 67 house. Gandang umaga po from Manay God Grace. Tapos na kayo nakapin?
Pabyo naman ito kay Mabalasik Bikers Buddy. Ng aking kaibigan na si Mabalasik. Mabalasik tayo, Mabalasik. Host, gwapo, kaayo ka ba? Promise. Naku, buti hindi nakikita kayo ng ano, ang dislike. Kung may dislike dyan, sigurado marami na naman dislike dyan. Mabuhay, ha ha. Kanina pa ako nag-love sa'yo, ha ha ha. Sino ba yun? Mabuhay. Sino ba yung mabuhay, Ate Juliet? Salamat po, Sir House from Orbis Vlog. Mega love shout out sa lahat from Ate Manay God Grace. Simply Me Channel, Naids Cubs, and Ate Juliet BG. Tamsak Harang Idol from Salersing. Salamat po, host. Sa pa-jacket from Simply Me Channel. Glenn Mabutol, BG. Tambay mo na, host. Busy lang from Naids Club. Naids Cubs. Dan Harang from Ryan Channel. Salersing, BG. Sige po, host. Salamat po. May gagawin po. Baba ka rin ang bahay mo, kaibigan Alfredo Lacerna. Sige po, salamat po. May gagawin pa ako. Ingat po lagi. Pakibalik na lang po sa aking dinigitan. May bakas po ako sa inyo. O, babalikan ka nun, kaibigan Alfredo Lacerna. Ryan Channel, Naids Cubs. Nasa summer po pala kayo. Hani na ba si Sherwin Tulibas and Miss Lynn, BG? Tamsak Dan. Host from Benedict Nicolas. Ang aking kaibigan na si Benedict Nicolas. Sa mga nag-ano po ng WhatsApp, punta po kayong kay kaibigan Benedict Nicolas. Nagpi-play po siya. OW kaibigan kung nakapin. Baba ng bahay kaibigan Alfredo Lacerna. Opo, Ryan from Naids Cub. Ambisyo sa BG. Dan Mabalasik from Enrico Titar. Salamat po, Ma'am Juliet Mukbang. Last 54 minutes na. Ati Mabuhay 80808. Last 5 minutes, tapos na yung live stream to live stream. Empress Jennifer Braids, hello. I'm from Ami Film Channel Community. Yun, thank you po kay Ate Ami Film Channel Community. Nilo, salamat po. May jacket ka na po, Empress Jennifer. Tingnan ko lang po kung nakasubscribe na ako sa inyo. Pag hindi pa po, subscribe ko na po kayo. Empress Jennifer Bridge, hindi pa ako nakasubscribe. Ay, hindi pa po nakasubscribe. Subscribe ko na po kayo. Tapos manonood lang ako ng inyong para dumikit po na maganda. Bell all na po yan, bell all. Tapos dito ako sa 1 minute lang kasi. Itong latest video mo 1 minute trailer for Open Heart Talk LS February 4. Yes. Salamat sa pa-ice cream, Ate Juliet. Salamat. Kaibigan din yung magsama, mega love shoutout. Hello, I'm from Film Channel. Kumusta na po? Jan Sisi na #Naids Cub. Good morning, host and everyone here. Taxi Uragon TV nag-drop ng bahay. Ate Juliet Mukbang, salamat sa pa-ice cream. Talaga, pang sir, tinapos mo. Maraming salamat po. Tapos kasi para mas maganda yung dikit. Ayun, nandito ko na naglalakad sa may salamin. Sa may bulaklak na salamin. Ka-face mask ka, nakasumberong white. Kinukuha mo yung bulaklak Biker pala talaga ang naka-pin. Ganda pala dyan sa Camp Diwalwal. Enjoy na lang from Miss Lynn Espanyola. Pang 70 na tamsak na po. Ang dikited na kalimbangad na din from Empress. Kalimbang na din. Ma'am si Juliet, sit na po sa premiere mo po. Shoutout sa 23 viewers. Salamat sa 70 thumbs up. 70. Ha.
Oh, si Ate Juliet. Ate Juliet, pag ba? May galap shoutout from Nilo. Ay, kay mabalasik pala ako. Nakakalimutan ko na. Mabalasik ko, mabalasik. Like number 30. Pag napanood ko na, papalitan ko ng kape na. Si Kevin Alfredo Lacerna. Like 34. Nakasubscribe na, oh. 34. 35. Hindi pa nakasubscribe, mabalasik. Dito lang ako nakikinig, kaibigan. Promise pala ka. "17 minutes din. O, like number 35 na, 35. 35. 36 na, hindi pa rin nakasubscribe, oh. I'm Japanese Filipino. Ah, okay. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you for coming, ma'am. Please drop your link, ma'am. And subscribe it sa other small YouTuber. Mabalasik ko pang 36. Salamat, Ate Ampe. May galap shout out. Mimi, Miss Palaka. Pang 39, kaibigan. Mabalasik. Okay naman po. Hashtag Ryan Ramos. Ryan Channel, Mabalasik Biker's Body. Ganda ng ilog dyan sa Camp Diwalwal. Ganda nila mag-comment, ah. Pinapabilib nila ako, ah. I know English and Tagalog too. Ay, sige po, salamat at hindi ako mahihirapan. Salamat po. Baba po kayo ng bahay para ma-subscribe po kayo ng mga nandito. Lahat po sila nagpo-full watch. Pag monetize channel po, no-skip ads para makatulong po sa views. Sa views nyo, sa revenue, saka sa WH. Ganun po ang patakaran nito yung pinapaliwanag po para lahat tayo nakikinabang. Pag monetize channel, papanurin, no skip ads. Jan Sir Dan, thank you very much, ha. I may type in English but I understand Tagalog. Okay po. Salamat po. Harang from My God Grace. You talk in Tagalog, it's okay, from Empress Jennifer. Okay po, thank you very much po. Panuorin ko po yung iba nyo kasi 1 minute lang yan, baka hindi dumikit. Dito po ako sa Natadera 1300 years old temple history fact 11 piece 1000 arm cannon 13 minutes and 22 seconds. Yan, tapos na ako kay ate kay sino nga ba yun? 0808. Isang oras, mabuhay, 0808. Shoutout po sa 23 viewers, shoutout. May galap shoutout sa lahat ng nandito from Ate Marites Alencastre. Mabuhay po Miss Empress Jennifer Bridge, Danwatch and Donut Shop. Dumadaan po kami dyan, Ceci, Nights Club, pag umuwi, Ormoc po. Saan po kayo sa summer, Ceci? Dan Mabalasik. Yun, kay Mabalasik tayo. Gawats na kay Mabalasik. Sunod si Alfredo Lacerna. Manel Alfredo, thumbs up na pala. Bababay mo, Manel Alfredo. Ambisyosa, bonsai to you, stunning lady. Parang post from Inday. Salamat Inday, ah. ACT Mix channel here from Inday. Oh, salamat Ate ATC. Yan ang maganda, nagpapakilala. Kahit pa hindi ang gamit niya kasi hindi ko rin maalala pag minsan. Kasi pag ako pupunta sa live stream, kung anong dala ko, pinapakilala ko na si Tunying Magsanto para makilala yung ating main channel. Ganyan po, para hindi na nagtatanong yung iba. Kasi pag sinilip nila yan, Guto channel, ay ninja pala. At least alam nila, idol, mag-market muna ako. Mamaya ka pa naman ata, mag-end, balik ako. Baba ng bahay, Ami Jimenez, para may pin ko. Hindi pa kita naipipin. Mag-iwan po ng bakas. Yung magdikit sa akin, babalikan ko kayo. 100%. Oh, legit yan si Ate Gwen P. Grasiba. Lagyan ko na nga ng jacket to, Miss Lynn. Miss Palaka, Mabalasik Bikers, new friend from Philippines.
Madali lang to kayo mabalasi kasi walang ads. Shout out Temple. Napin si Ami Ading House. Nagdikit ako sa kanya. Ay, napin na ba? O sige, ikaw na lang pala. Hindi ko na natandaan, no? Sa... Baba pa na ba kayo ating Queen ba? Salamat po at may ano kayo, may magandang memory. Kasi pag ako hindi ko na tatandaan yung mga yan. Mabuhay, done to you, for Kiami Short. Dedicated, commented, kalimbangid to. Puro may ED ah. Thank you, salamat Ate Empress Jennifer Bridge. Nandito ko sa 13.22 seconds sa Old Temple. Ano na ba si Empress Jennifer Dan Pulpak? Yun, thank you very much sa pagdikit kay kaibigan Empress Jennifer Bridge. Arigato. Gozaimasu. Empress Jennifer Bridge. Ang galing ni Miss Empress. Oo nga eh. Galing ng comment niya. May MP na oh. Mabalasi ko, may MP. MP lights. Mukbang na oh. Ay ano pala, tawag nito? Budul fight. Miss Palaka. SW. SW. Silent watch pala yun. Bansay to all Japanese and mabuhay to all Philippines. Love with Empress Jennifer Bridge. Busy lang ako host. Standby lang ako. Mga anak, from Miss Palaka. Sige lang po ati friend, Miss Palaka. Ambi, salamat po from Miss Palaka. Sa Lersim, BG, Martes Alingcastre, patamsak sa premier. Maluuya. Patamsak naman sa premier ni Ate Martes Alingcastre. Sa mga naan dyan. Pakidikit na po Ate Martes Alingcastre oh, kung nakasubscribe ko na kay Ate Crasiba Gwenpay. Puntahan mo po tapos mabakas ka para mabasa niya. Para balikan ka rin sa iyong premier. Yan po ang maganda. Dikitan lang po, dikitan. Harang aging kapatid, full watch. Subuan mo na kita Mino, adobong palaka may gatas. Kumain nga na ba host? Oh, nag-almusal na ako, Miss Palaka. Ambi, salamat. Busy lang ako, standby lang ako anak. Shoutout sa 17 viewers, 71 thumbs up. Puro 70 na oh. 1.75. Harang aging kapatid, full watch. Haba ng harang from God Grace. Skip na. Nagalang sa lahat ng Martes Alingcastre and subscribe po at sa Bislin Espanyol installation bigi-bigi. Hani na ba si done to your happy araw-araw video. Dikit na, kalimbang and commented to. Astig na putot. Tram. Tama house, itong astig na putot. Ilimi is here. Lagyan ko na nga ng jacket to. Elimi vlog.
Miss pala ka, mega love shoutout po sa'yo. Bigyan lang idol work mode from Seller Sing. Mag-iwan po ng bakas, yung didikit sa akin, babaling ako kayo, dito lang mi. BG, naka gloves na ako. Magmap lang. Yaman. Astig na putot. Yun, nag-BG. Shoutout sa 22 viewers. Salamat, 23 viewers. Basta may nag-drop po ng link, dikitan nyo. Kung hindi nyo pa dikit, i-watch nyo. Kung napanood nyo na, o pwede nang kahit wag na. Para lahat po talo may Bao Vlog, mega love shoutout. Bao Vlog. Anong main mo, Bao Vlog? Empress Jennifer Bridge, nag-drop ng bahay, may small castle. Pasyal po kayo. Sabi ni Ate Empress Jennifer Bridge. Tinawag sa Bao Vlog. Yun o, 8 minutes na po, ate Ate Empress Jennifer Bridge. Siya yung Old Temple. Main mo ba ito, Bao Vlog? Ayaw, main niya, main. Baba ka ng bahay mo dyan, Bao Vlog. At makipagdikitan ka dyan, makipagdikitan. May moderator na yan. Hello Ma'am Juliet Mukbang from Bao Vlog. Mega love shoutout Krashiba Gwen Pay Vlog. Dan na. Saan ka dito? Hong Kong sis from Mabuhay 008. Host miss kita, mas miss pala ka. Dan na rin po miss pala ka from Honey Dabasi. Hi Gods from Bao Vlog. Astig na po at nag-drop ng bahay. God Grace Channel. Love, love, love. Miss kita anak from Miss Palaka. Bao Vlog, wag mo nang hintayin wag mo nang hintayin dikitan ka. Dikitan mo na ng dikitan yung naan dyan. Tapos panuorin mo. Tapos i-comment mo kung ano na panood mo. Wag ka magdudugtong ng pasukli or pabalik o full sending support. Wag ka na mag-comment ng ganyan kung ano na panood mo, yun na lang i-comment mo. Kahit may aso dyan, asong pinapakain, kung nagwawalis, kung nasa tindahan, yun ang i-comment mo para alam nila talagang nanood ka. Huwag mo nang hintayin na dikitan ka kasi pag maganda ang bakas mo, babalingan ka rin ng mga yan. Lalo na't mga minyang naandito. Marites sa TW from Inday. Ambisyosa, nagbibigay sa Ate Ambe. Matatapos na Mabalasik Bikers Body nag-aaho na Shoutout sa 21 viewers, Inday Harang. $11 minutes na po ate Empress Jennifer Bridge para maganda po ang dikit. Ang ganda naman ng yellow. Snow pala, snow. Astig na putot. Dan po sa nakapin host. Host, labas muna ako. Balik lang ako pag nakabalik. Okay, no problem is pala ka. Bellshop, hashtag din yung maksam. Mega love shout out sir from Bellshop. Yun, thank you sa pakulay. Pamirenda na naman ulit ni Tunying. Galing kay Empress Jennifer Bridge. Marites sa Lingastri, dating dikit. Pasyal po ako ulit sa'yo. From Jan Sir Dan, Miss Palaka, Mimi. From Bellshop, sa Lersing, BG, Inday, Marites. Reminder, set on sa premiere. Thank you po ulit, Ma'am Empress Jennifer Bridge. Sa yung pang merienda na binigay. More blessing po. Appreciated po. Host, exit mo na ako. Drive na ako. Ulit from Sherwin to Libas. Sige kaibigan. Ingat. Ingat sa pagdadrive. Like 72 manoy, nasarang. Pramahal kita. You are so cute, Empress. Japinay 121. Bitin lang yung video mo. Bro sa Lersing. Nag-love shout out. Palit na sa nakapin. Ito kay Ate Marites sa Lingastrio. Nasaan yung kay Ate Marites sa Lingastrio? Premier.
Pa-watch na po yung binababang link niya, no? Para madikitan na kayo. Nagbabalik naman yan, sigurado magbabalik yan. Mabait naman siya eh, si Ma'am Impress. Marichil Vlog TV, sorry, nakalimutan ko yatang basahin yung ano mo. Si Manny Alfredo Lacerna, hindi nagbaba ng bahay. Kung mabasa, hindi ko makakita yung kay ano ah. Dito pala muna tayo, Happy Marge, Happy Marge. Happy Marge muna, Happy Marge. Yun, tapos na Aram, pero mahal kita. So, panalo na ako, Lord, Sherwin. Hahaha. Uy, nang-iwang ka na eh. Manel Predlos na baba ng bahay. Okay po, say somewhere in this whitey word. Tamsakdan kalimbang po kay Ma'am Juliet Mukbang bago nakapasok. Ads 3.45 minutes. Purple music. Sa tinanggal ko na ang maskara video 4.26 done. Ma'am Juliet Mukbang. Belsop and Marites Aling Castre yan, BG. Yan yung premier ko mga kapatid, patamsak naman. Miss Lindan, to your birthday video, Dikit and Bakasted. Nakalimbangid na to. Salamat sa pagping kuya, salamat sa suporta. No problem, OTW sa nakapin. Money Grace followers, salamat sa pagpunta. Mahal kita, salamat. Nag-drop ng bahay si mahal kita, paki-subscribe naman po o paki-watch kung dati na kayong dikit. Happy March TBC si dating dikit from Belso. Empress, muchas gracias from Miss Lynn Espanyola. Yun, matatapos na oh. O, tapos na. The end. Oh, matatapos na rin oh. Happy March, sunod natin si Ate Marites Aling Castre. After 5 minutes lang ah. Meron na tayong 1 in 1/2 hours. May galab shout out po sa lahat from Lantin Vlog. Si Ate Ambi, hindi ko pa napipin ah. Every ano lang ah, 5 minutes ah. Happy March oh. Nakadikit na Happy March oh. Like number 22. Ilang minuto ba to? 12 minutes din. Aba naman. Oh, pangalawa. Like 23 na oh. 23. Happy March. Oh, like 24 na oh, 24. Ayun oh, 23. Pang 24 na to. Nakadikit na lahat yan ha. Nakadikit na po lahat. Puro nakalimbang all. 24. Tapos ito. 25 oh. Ayun, nakita mo 24. Pang 25 na yan. Ayun po, pang 25. Panuorin ko lang 12 minutes. Happy March. Empress, mabuhay tayo mga Pinoy. May galab set at miss pala pa. Galing na ako sa pasyalan nyo at interview Danlab na po. Danlablab na po. No board papa. Pawas po at magbakas para mabalikan ko po agad-agad. Thank you. Magbakas po kayo dyan away, no board. Bakas po sa lahat.
Kay Benedict Nicolas, so nag-ano po yan ng ano, na WH, Benedict Nicolas. Premier guys, patusok, Benedict Nicolas. Mega love shoutout po, Kuya Landy Vlogs from Happy Mards. Mega love shoutout po, Sir Christ follower from Mabuhay 008 Vlog. Aha, salamat Miss Lynn Espanyola. Ano FB mo aha, pag gusto mo lang ako maging tunay na kaibigan, add mo lang ako sa pangalan na to. Makikita mo ako, Sir Win Tulibas. Thank you host. So much po Kuya Tunying from Happy Mards. O lahat kayo, papanoorin natin. Ambisyosa, hello. How are you my friend, brother from Saif TV Karachi? I'm fine, my friend. Thank Dan host. Good morning from Saif TV Karachi. Assalamualaikum my dear from Saif TV Karachi. Empress Jennifer Bridge, Dan. Maamay, bakas ako. Mamaya, bakas ako. Saif TV Karachi, drop the link. Teka lang po kasi lobat na to, lobat na oh. Mawawalan tayo ng pang-ayuda. Meron na po tayo isa't kalahating oras at saka 40 minutes. Salamat sa 19 viewers, 74 thumbs up. Ito po ang nakakasira sa ano. Ito po ang nakakasira sa gadget pag ginagamit na naka-charge. Hindi naman pwedeng di gamitin na tayong pang-ayuda. OTW ako sa nakapinhouse from F. Baron. Salamat ading kaibigan Tunying from Ate Krasiba Green Pay. Okay lang po yan. Beautiful day in Jamaica. Done to your beautiful ocean resort. Dedicated in Iwan Bakasid na din kalimbangid to. OTW po ako sa nakapinhouse from F. Baron. Tusok idol to kayo from Pops Tony. Mega love shoutout kaibigan Pops Tony. Ambisyosa, main mo ba ito? Hinday. Ano din yan? Legit yan, legit. Yang ambisyosa ang ano niya. Main niya paras din. Ang main niya ambisyosa din. Hashtag Tunying baka Belsop. Marling Kadiwi na BGBG. Happy Mards OTW from Inday. Hashtag Tunyi Maksam. Manggapang ako with bakas Tunyi Maksam sa huli. Pares back na lang guys. O paano kay Belsop? Okay din yan si Belsop. Lahat naman kayo mabait, lahat. Basta magbakasan lang po tayo, magbakasan. Pag halimbawa, para po maganda. Papstone ito kaya. Ito kaya, no problem ito kaya. Nabasa ko na yung ano mo. Pag halimbawa nakasubscribe na ako, halimbawa kay Belsop, pag nagbaba ng link, panoorin na lang natin. Para mamaya, halimbawa ako, nanood ako kay Belsop, tapos nagbakas ako kay Belsop, makikita naman niya yan. Babalikan naman kayo niya ni Belsop. Kahit sino sa inyo dyan, kahit dyan Sir Dan, ganyan. Para pare-pares naman tayo may views, mag-views ako sa iyo, mag-views ka sa akin, ganun lang. Para pares tayo, magkaroon sa yung oras natin, magkaroon ng sukli yung oras natin sa pagpunta sa live stream. Ay, Addington yung BGBG ko ito, Ate Gwen Pay. Lagyan ko ng jacket yan, Ate Gwen Pay. Nagpapakilala naman, mabait naman. Basta lang nagpapakilala. Pang 181 ako sa iyo, idol, Happy Mads. Sir Dong, maray na aldaw po, promise Lynn. Balikan ko po kayo maya, busy pa kasi ako. Babalikan ko po kayo sa bakas niyo, salamat sa unawa. Empress Jennifer Bridge, love. With heart emoticon. Harang, dating dikit sa nakapin. Palitan ko na si Happy Mards ha. Ano naman na yun? 5 minutes now. Si Marites, Ate Marites ang Alingkastre muna. Nasaan yung bahay mo Ate Marites Alingkastre? Premier ni makalimutan nyo ha. Premier lang naman tong kay Ate Marites Alingkastre, madaling bakasan Premier ni Ate Marites Alingkastre. Yan yung premier ko mga kapatid, patamsak salamat. Madali lang yan, tamsak lang tapos magbakas kayo para alam niya. Salamat host from Ate Marites Alingkastre. Gana po kay Happy Mards. Mabuhay 008 na pinapo ba kita?
Thank you po. No problem, no problem. May jacket na yan ate ano ah. Green Faith, Krashiba, yung Cherry Blossom. Yes po, Ma'am Miss Lynn. Si mahal kita, pinapadami ka na din. From Manay Dong. May small castle. Brazil, mabuhay from Empress. Padikit naman kay Empress Jennifer. Hindi pa po, from mabuhay. Sige po, mema. Thumbs up house from Alvin Watchador. Salamat sa 25 viewers. Manay, salamat Manay Alvin. Mahal kita, balikan kita maya. Wait mo lang, balik ko salamat. From Happy Mars. Nag-aayuda din po yan si mahal kita. Ay kung gusto niyo po ng banana, na legit na banana, may mga pang-ayuda po yan. Si mahal kita, hashtag Manay Dong Vlogs. Benya Mulato Channel, BGBG, F Baron TV nag-drop ng bahay sa FTV Karachi. OTW po from F Baron TV. Yan lang po yan, premiere lang. 5 minutes natin ipin, 5 minutes. Sa FTV Karachi, drop the link, my friend. Krashiba Gwinty Vlog, nag-drop ng bahay. Alvin Watchador, BGBG. Misilin Espanyol, mega love shoutout po from God Grace Channel. Please subscribe my friends sa FTV Karachi. Drop the link one or don't drop your link many. Subscribe the link. Subscribe back to other small YouTuber. And comment at the comment section. Sorry, busy kapatid, pero nakatambay. Phone ko sa'yo. Opo, alam ko, nakikita mo, maraming nakatambay kasi yung viewers ko is 23. 23, ibig sabihin, may maraming nakatambay. Salamat po. Marites, tusok dan. Nag-love set po, mahal kita. Dami mong alagang kuneho. From Mabuhay, 008 Vlog. Pagkatapos po nito, kay Happy Marbs, magtatamsak ako sa ni Ate Marites Alingcastre. Tatamsak ako sa kanyang premiere, tapos papaltan ko na. Ipipin ko nga rin po to saglit na kay Impress, 5 minutes lang din. Sunod kay Ate si muna pala, si Mabuhay 008. 5 minutes, tapos 5 minutes din kay Ate Empress Jennifer Bridge para maipin. Bansay to Amifel Channel, Team Bridge International Empire. Yan po, Sis Marites from Mabuhay. Salamat sa patusok guys, love. Dan tusok Sis Marites Alingcastre. Kalimbang ulan ako sa idol, Marites from F Baron. Marlene Cadigoy, BGBG, F Baron inside TV Karachi, nag-drop ng link. Hello Sim, BGBG, mag-help set ito sa lahat from F Baron. Biyana mula to, loading. Sinong loading? Ate Ruina, nag-drop ng bahay sa Lersim BGBG inside TV Karachi. Ample Channel nag-drop ng bahay at nag-BGBG. Sige po, Papin House. Opo, pagkatapos niya Ate Marites ay ni Ben? 0808. Mabuhay. Sunod, next po, kasunod po ikaw, Ate Empress Jennifer Bridge. F Baron TV, Dan Pulpak sa'yo. Thank you. Hindi ko na mabasa. Thanks for sharing your idea. Nag-aano yan si kaibigan F Baron. Tawag nito, DIY. Kukumpunin ako kung ano-ano. Salamat po sa 24 viewers. Di ba ba sa 20? Salamat sa 24 viewers. Miss Lynn. Salamat sa pagtambay, Miss Lynn Wala ka bang trabaho? Mabuhay, Bansay. May Mumo Haris, Gasowi. May Mumo.
Salamat, arigato. From Empress Jennifer Bridge. Konnichiwa, hello, good afternoon. Walang ano man po, from Miss Lynn Espanyola. Matatapos na oh. Konting oras na lang, konting oras na lang. Ilang oras na lang. 1 minute na lang, 1 minute, 1 minute. Matatapos na. Pababa nga po ng bahay, mabuhay, 008, para isunod ko na po. Mahal kita Dan from BNM Mulato Channel. Mega love shout out to each and everyone from Sarah Image Vlog. May moderator na yan, Nang Sarah. Thank you sa pagpuntak. Mahal kita, nag-drop ng bahay, mabuhay, yun. Salamat po sa 25 viewers ni kaibigan Tunying Maksam, Belsop, F. Baron TV, Jan Sir Dan Adriano. Dan sa inyong dalawa, may bakas ako. With love from Belsop. May small castle. Bansay, mabuhay, 1 minutes, 20 seconds lang po to. Pasyal po kayo. Oh, unahan nyo na po yan si Empress Jennifer Bridge. Maiksi lang naman, madali na yan, madali. Sarah, may galab shoutout sa'yo, Sisi from Binamulato Channel. Saip TV Karachi, ambisyosa, nag-drop ng bahay si Ate Ambe. Si Ate Ambe pala, hindi ko napipin, no? Mamaya nga po Ate Ambe. Saglit-saglit lang. Mahal kita, harang. Salamat sa mga magpapaharang dyan. Saludo ako sa inyo. Thank you sa mga nagpapaharang, sa mga nanonood ng ads. Malaking tulong yan kahit sintabos yan. Tapos na, tatlo. Parangha din ako, parangha. Ano lang naman, oh. Seconds lang naman ang harang. Para naman mayroon tayong kaunting harang. Kuya Tony Maksam, na-miss ko LS ko. Mag-LS ka, LS na. Nakauwi ka na daw yata, di ba? Mega love shoutout po kaibigan Sarah Image Vlog. Mag-isang ko niya itong hindi yan eh. Sarah Image. Kala ko nga nag-give up na sa white ito eh. Hindi na ako magpapaharang. Mega love shoutout na Commander Bawang Vlog Spot. Baba nga po ulit ating mabuhay 008. Tatamsakan ko lang itong ano. Ate Marites sa Linkastre, oh. Idikit ko na, oh. Like number 12. Oh, like number 12. 12. Ayun, oh, like number 13 yan, oh. May bakas yan, may bakas. Like 15, may dumikit ng isa, oh. Like number 15 na to, may dumikit ng isa. Sarah Image yun, Sarah Image. Si Ambi pala. Like 17, oh, like 17. Ayan, oh. Babakas ako para alam mo.
Palit lang ako sa nakapin ha. Dodong Kakay. Yun, may galab shoutout. Dudong Kakay. Nagkita tayo, Dudong Kakay. Hello, host, Tamsakdan. Makipagdikitan ka lang dyan, kaibigan Dudong Kakay ha. May jacket ka na, Dudong Kakay. Hello, host, Tamsakdan. Salamat talaga kapatid. No problem, no problem. Dito lang ako Manoy, from mahal kita. Ito 5 minutes din oh. Si Mabuhay. Next natin diyan si Empress Jennifer Bridge. 5 minutes lang, 5 minutes. Oo, host, nagkita din kita, hihihi. Qatar Airport, Dan Sara from Empress Jennifer Bridge. Belsops, thank you, balikan kita. O tinan mo si Belsops po, kahit hindi nakapin, hindi kita niya. Ganyan na maganda para pag pinin, madali na lang. OTW ako sa nakapin house from Dodong Kakay. Magbakas, manood. Sabagay, naturuan ko na to si kaibigan Dodong Kakay, alam niya na yung gagawin niya. Mabuhay oh. Subscribe ko na rin to, Mabuhay oh. Giveaway, isang giveaway. Unang giveaway. Giveaway lang to, giveaway. Like number 28. Unang giveaway, may ads na oh. Ilang minuto ba to, Ate Kakay? Yun, maganda, wala pang 3 minutes. May ads na rin oh. May ads oh. Oh, pangalawa, ate ano, Mabuhay oh. Hindi pa rin nakadikit oh. Pangalawang giveaway. Anong like kanina? 28 o 29, ng like number 29. Ganyan po pinapanood. May ads na naman oh. 29 kanina, di ba? Oh, pangatlong giveaway. Ayun oh, like 29. May kita niyong dumidikit at nagdadagdag yung like ha. Oh, pang 30 na to, pang 30. Like 30. Oh, kalimbang all. Ayun oh, like 30 na oh, ayun oh, makikita niyo oh, 30. So may ads na naman oh. O like number 31 oh. Ano? Oh, like number 30 na oh. Di pa naka-subscribe ah. Subscribe ko na. Oh, like number 31 na oh, 31. Lahat po na dumikit sa akin, babalikan ko kayo later. Para di tayo masab to sub. Saka panoorin ko mga video nyo. Maraming salamat po. Marites Alingkastre, dan sa'yo. Panoorin ko lang ate ano. Next natin si Ate Empress. Salamat sa pa-jacket house from Dodong Kakay. Oh host, nagkita na din kita. Lahat po na dumikit, yun o, nauulit ko. Marites Alingkastre, Mabuhay 88 vlog, Dan po, from Dodong Kakay. Miss Lynn Espanyola in London, BGBG, The Commander Bawang, drop ng bahay. Miss Lynn, nagsusulat. Hello host from Mama Milods. Palablab naman po ng premiere. Sige, basta ibaba mo lang, kaibigan Dodong Kakay. OTW ako, Commander Bawang. Manood. May kalab sa Dodong Kakay. Dodong Kakao. Dahil po ingat po sa work ninyo from Mabuhay. Wait, phone call. Okay, no problem. Basta ikaw nang kasunod, next ka na, next. Pag natapos to, ano lang to 3 minutes, yan. Pakalipos, tapos na oh. O, dalawa. Mega love shout out, Manay Florencio Mongkawe. Sakto to 5 minutes, baka may harang, magpaharang din ako sa sarili ko. Matapos na rin oh. Sa FTV Karachi, mega love shout out. Marlene Gadigoy, mega love shout out guys from Manay Florencio.
OTW Commander Bawang. Shoutout sa 22 viewers. Pampaano nga to pampapayat, escaping rope. Ang ganda ng bahay sa ibang bansa o puro tiles. May kalagsitan team from Mabuhay. Price follower, Manoy, BGBG. Mamilod si Ate Ruby na niya vlog ng drop ng bahay. And sa FTV Karachi. Meron na po tayong 2 hours. 80 thumbs up. Puro naman 0-0 to. 20, 80, 2.80. Sara Image, BGBG. Baba ka rin ang bahay mo, Sara Image. Five minutes ko rin doon ipipinaw. Pagkatapos nito, pag natapos na itong kay ate, ano? Dito ito. Yun. Tapos na ate oh. Palit na sa nakapin. 5 minutes na mo, 5 minutes. Maiksi lang naman yun, maiksi. The Commander Bawang Vlog Spot, done po sa'yo. From Dudong Kakay. The Commander Bawang Vlog Spot, done bill also from Lantin. Dudong Kakay nag-drop ng bahay, Inday. Ma'am Rowena Tiranya, may galaw shoutout. Sara Image Vlog, nag-drop din ng bahay. O, pasupport naman po niyan kay ate Sara Image. Mabait po yan. Tumutulong din yan pag may mga nangangailangan. Shoutout sa 23 viewers. Nagmamatch tong tatlo. Tong tatlong iPhone nagmamatch. Pero itong isa hindi. 18, 18 viewers. Salamat sa 24 viewers. BGBG host. Nagtutuso kasi ng ihaw-ihaw from Mama Milod. Sige, salamat po ate. Pag sinabi ko pong baba ng link, pakibaba para maipin. Sipag ni ate mabuhay, mag-jumping. Oo nga eh, jumping ano eh. Hop, dito na ako kay Empress ha. Empress, nandiyan ka ba? Nandiyan po ba kayo ito? Ate Jennifer Empress oh. Subscribe ko na po, subscribe. Like number 94. 94. Like number 94. Second giveaway. Mga Milods, done to you with Bakas Kalimbang. Like number 95, may dumikit ng isa, 94. 95. May wala pala, 94, 95 pala. Harang lang, harang. Like 96. Teka lang, loading. Oh, like 96. Subscribe, bell all. Like 97. Bell shop, balikan kita mamaya. Nood muna ako. Fbaron TV nag-drop ng bahay. 5 minutes lang to, 5 minutes. Like number 97 na oh. Nakatambay habang namamasada Manoy from Manoy Dong Vlogs. Bellsop, Sara Image Vlog, salamat sis. Shoutout sa 26 viewers. Sino yung nag-live?
Kuya Will Mendoza, Venus Inaya. Tony Magsam, sir, luto mo ako, sir. With love. Bawa mo ng bahay Belso. Ay, sige, hanapin ko lang Belso. Pero bawa ka muna ng bahay Belso para... Hindi nagbababa, ayaw makipagbilitan. Tampay lang ako. Sige, bayaan nyo lang po yung naririnig nyo kasi... Sige, siyempre kanina pa kayo. Bayaan nyo lang po. So, sunod, magkukulong na lang ako para ano. Ayaw naman mag-live stream. Tusok ulit, host. Dudong ka kay OTW. From Bell's Soap. Mga milod sa OTW ako. Palablam po, premiere ko guys. Yan o, tapos na ate ano, Empress. One and 21 minutes lang pala yun. Oh, done na din po oh, Empress Jennifer. I'm back. Tapos na ako sa ate yan, Empress. Shoutout sa 20 viewers, 81 thumbs up. Pamahal, salamat. Please tag me to all who dedicated me from Empress Jennifer. Magbakas lang po dyan para balikan daw niya. Thank you. Thank you for supporting host and everyone from Empress Jennifer Bridge. Palablab naman po ng premiere. Punta ko na nga itong premiere ni Dodong. Ay, dito muna ako ito, Ate Sara. Ate Sara Image, oh. Di pa nakadikit, oh. Para mauna ko ng ano. Mauna ko ng panuurin. 3 and 40 lang naman, oh. Oh, pangalawa. Nang Sara, like number 49 pala to. Hindi ko na i-like. Si Ambi pala oh. Like 50 na to, 50. Magdikitan lang po muna, magdikitan. Sara Image. Ay, na pangatlo. Subscribe ko na rin, oh. Nang Sara, oh. Hindi pa nakasubscribe, oh. Pam 50 na to, pam 50. Pam 51 na, oh. Palimbang all. Like it to host from Manay Florencio Mongkawe. Palitan ko mamaya si ate, ano, ha? Empress Jennifer. Sunod ko si ate Ambe. Di pa rin nakadikit oh, Ate Sara oh. 51 kanina oh, pang 52 na to oh. Oh, pang 50. 52. Kapatid, charge muna ako, alobat na. Di na kaya. Sige po Ate Ana Martes Alingcastre, sige po. Kalimbang all na ako sa iyo, idol Empress Jennifer. From F Baron TV. Ate Ambe, bababa nga po ng bahay, Ate Ambe.
Sabi nga Ate Ambe, Belsop. Ate Ambe, I'm back from Ate Gwen Picarsiba. Sana siya Ate Ambe? Ito ni Maksam, bait mo talaga mula ng ganyan. Diyan ka pa rin dumutulong sa amin magkapatid. No problem yan, no problem. Dito lang naman ako. Ate Ambe, ba nga na bahay? Baka hindi na naman kita maipin eh. Tusok ulit toast from Ambisyosa. Dito lang ho, kinig lang habang nagluluto. Yun. Yun na, tapos na oh. Ay, harang pala to, harang. To, okay na oh, nakalipad na. Qatar Airport, yun, nakalipad na rin oh. Sige po, magdigitan lang po muna. I swear, Kuya Tunying Maksam. Ano daw? I swear, Kuya Tunying Maksam. Di ko alam paano ko suklian. Kabaitan mo po. Tunay po kayong kaibigan. Wala akong binibili. Pag walang binibili, walang sukli. Wala naman akong binili. Pag may binili ako yon, magsusukli kayo. Dito na office from Sherwin to Libas. Salamat kaibigan Sherwin, win smile ha. Empress Jennifer, salamat po. No problem kaibigan Empress Jennifer. Marami nang dumikit sa'yo ha kaibigan Empress. May galab siya po Belsop. Nag-iwan ako ng bakas. Sarap song mo. Ronski Live TV. Salamat kaibigan Ronski, padikit din po. Sige, mag-drop ka ng link ka. Lagyan ko lang kita ng ano. Lalagyan lang, bago to eh. Nakasubscribe na ako sa Ronski ano. Para makita mo, Ronski TV oh. Kalimbang all. Kagabi ko yata ito nakadikitan ni si Ronski. Yan, may jacket na yan. I will go back. Work na po from Empress Jennifer Bridge. Okay, thank you. Arigato. See you all soon from Empress Jennifer. Thank you ma'am sa pa-merienda. Salamat po. Maboy 008 bag, yes po. Nakita ko. Balikan kita, salamat sa paghintay kapatid. Sir Tunying, out na po ako. May work na ako. Salamat po sa inyong lahat. Iwan lang ng bakas 100%. Balingan ko kayo. Salamat Sir Tunying. Salamat din po Mabuhay 008. Thank you for coming. Auditor Vlog, Mega Vlogs. Thank you bro. Dikit na rin ako sa iyo from Bronski. Nauna nga kaya nagsukli na ako nung kagabi. Sabi ko na nga ba? Ano daw? Sabi ko na nga ba, maaabutan pa kita eh. Padalawang oras pa lang ako. Mabuhay Vlog, Gray. Ka na pala sa akin kapatid. Dikit na ako sa iyo from Belsop. Bidyo lang aginaw sa. Sige. Harang lang, tapusin ko lang tong harang ni Sarah Image. Dodong Kakay, dan po sa premier mo with bakas kalimbang from Sarah Image. Marling Kadigoy patusok iwan bakas kalimba, balikan ko kayo mamaya. Harang from at Sarah Image. Salamat sa paharang. Mabuhay 008 bag dan sayo. From Manay God Grace. Pag pinanood ko na si Ambe, palit na naman sa nakapina. Uy, iba na to ah. Uy, iba na yung lumilipad oh. Live stream na. Tapos na Ate Sarah oh. Tapos na ang harang from Manay Dong Vlogs. 1 minute harang, 1 minute. Tapos na. Mabait talaga yan si Austin yung Maksam. Unang punta ko dito sa kanya, nakita ko totoo siyang magdikit. At totoo siyang tao, kaya binabalikan ko siya. Good, salamat naman si Ruin Tulibos.
Chris Siba, salamat. Balikan kita mamaya sa bukas mo. Malaking tenga ko yun. Host, pengi ayuda from Dudong Kakay. Maghintay ka lang Dudong Kakay. Maraming nauna eh. Relax ka lang, relax. Relax lang, relax. Tapusin ko lang to. Sunod ni Ambe. Naipin ko na Ate Sara. To, si Mahal Kita. Si Mahal Kita kasunod. Kanina pa to eh. Si Mama Milods. 5 minutes lang ng 5 minutes. Mamaya, di kita na kita. To si Ronski oh. Bigyan ko rin to si Ronski. Hello kaibigan Tunying from Ate Lito Lisa Rome. Thank you Ate Lisa. Thank you for coming. Tapusin ko lang to. Last 4 seconds. 4, 3, 2, 1. 0. Tapos na. Para sabay-sabay. Sige, mahuli na nga to. Harang pa, harang oh. Kay Ambi mo na, kay Ambi. Yan, Ate Ambi oh. Nakadikit na yan sa'yo. Magta-thumbs up na lang ako. Like 108. 108. Panuorin ko lang to. Ilang minuto to ba to? Yun, 2 minutes lang. Yun, thank you. Malapit lang yan. Oh. Pangalawa. Pang 108 yun ha. 108. Bibilangin ko ha. 109. 109 yan oh, 110 oh, 110 oh, 111 oh, 110 na yan, ayun oh. Oh, 111 na yan oh, 1111 oh, makikita nyo po na nagdadagdag yung like, nagdadagdag yung thumbs up, kaya hindi po to budol. Hindi po budol ng mga gadget. Nagdidikit po talaga. Tama sa kaibigan, from Kasangga, Rodel, Relox mang yan. Kumusta kayo dyan sa lugar mo? Okay lang kami dito, Ate Lisa. Tay, loading na naman. Dan kapatid, Nambe, from Commander Bong Blogspot. Mahal kita, dan po ako. Nasaan na yun? Mahal kita, ano sana yung mahal kita? Mahal kita, sa'yo lang wala nang iba. Maraming salamat, Luz. Okay lang, no problem, Inday. Naglo-loading na tayo ah, bakit kaya? Mahal na mahal kita, gagawin ko ang lahat, pangako mo lang di ako iiwan, dahil mahal. Tapos na mahal kita, mahal na mahal kita. Yun, nasa rice terraces na si Ate Ambi oh. Dahil mahal. Tapos na rin Manidong oh. Ay Ate Ambi pala. Mahal na mahal kita. Good morning buddy from Mahina Ismail. Mahina Ismail MRB. Ano main mo kaibigan? Tingnan ko lang muna. Go to channel ako. God Grace Channel, Dan Bell all sa bahay mo po from Inday. Daming ayuda ha kaibigan Tunjing. Oh, may nakairam ako sa ating ano, mga kapitbahay ng cellphone ate. May na Ismail MRB, hindi pa ako dikit sa'yo. I-subscribe na kita kaibigan. Subscribe na kita. Yan pangalan mo. Mahina Ismail MRB. Panoorin ko lang yung video mo ha, kaibigan.
Andito ko sa mag-repack tayo. Like number 5 ako ha. Mag-repack tayo. Oxalic at iba pa guys. Mahal kita Manoy. Like number 62. Hindi pa nakadikit. Magdikitan na po muna, magdikitan. Like number 62. Salamat po, no problem. 62. Ito. Ano, di pa rin nakadikit oh. Like number 63. Dami edad talaga sa'yo kaibigan Tunying. Thank you po, thank you po. May jacket na yan, oh, mahal kita Ismail MRB. Inday, dan sa premier mo. From Sarah Image. Mahal kita, bagong dikit from Kasangga, Rodel Relox. Padikit din po si Rodel Relox, oh, mabait din po yan. Si Commander Bawang, mahal kita Dan po. Mahal kita Dan Bell All na po. Bahay mo from Inday. Salamat po from Manay Florencio Mungkawi. Babakar na bahay mo Manay Florencio. Mahal kita o pangatlo. Pangatlo, Manoy. Like number 66. May dumikit na, may dumikit na. No, ay ambi pa to. Pang-apat, Manoy, o pang-apat. Subscribe ko na din, oh. Like number 67. Bell all. Harang from Naids Cubs. Dan po sa asawa ni kaibigan Dom Vlogs, mahal kita. Kasanggalon Beach, mahina. Mahina Ismail Marvin, makipagdigitan ka lang dyan, kaibigan mahina Ismail. Unahan mo na yun, oh, yung mga nandiyan na nagbaba ng link, tapos panuurin mo. Tapos yung mga napanood mo, yun, nandito ang aking mentor. Salamat po sa aking mentor. Mega love shoutout po kay Ate Grace Laurentes Channel, ang aking number 1 na mentor. Diyan po ako natuto sa lahat kay Ate Grace Laurentes Channel. Mukha ka ng Ate Grace. Long time no si Ate Grace Laurentes Channel. Wow, dami sana. All kaibigan Tunying. Sana all daw. Hello, Day Grace. Good morning. Mega love shoutout. Dudong Kakay. Palablab po ng premiere, guys. Hintay-hintay lang Dudong Kakay, ha. Tapos naman ito, oh. May dog. Oh, tapos na rin. Pangalawa. Skips na. Ito, tapos na rin, oh. Bumalik na sa ano. Palablab naman po ng premiere ko. Nasa akin na. Ito matatapos na, oh, sa mga rabbit. Spotty Wonder Vlog, mega love shoutout to all from Spotty Wonder. May moderator rin po yan. Marlene Gadigoy, Tamsa Kos from Spotty Wonder Vlog. Dan Belol, may pinawag kita atambi. Next po si Mama Melods, next. Wow, mega love sa Spotty Wonder Vlog. You hear, salamat from Sherwin Tulibas. Madami kasi, madami. Shoutout sa 21 viewers, shoutout. Bells Adventure Channel. Ito pala si Bells, kasunod ko si Bells. Kanina pa to. Hi Ate Nito Lisa. Shoutout sa 24 viewers. Salamat. Ed, salamat sa patamsak sa premiere. Sherwin, mega love shoutout from Spotty Wonder Vlog. God Grace Channel, nag-BG. Dodong Kakay, nalab mo na. Nalablab na po premiere mo. Dan dikit. Din kanina. Dan na kita, mahal kita po. Full pack, daming alaga mo. Magbakas ka, mahina Ismail ha. Magbakas ka kung ano napanood mo yun.
para balikan ka niyan. Babalikan ka naman yan. Mimi Jelly! Okay lang po. Maraming salamat sa always support po from Mimi Jelly. No problem. Salamat Dudong Kakay. Mimi Jelly, Dandikit from Bronski Life TV. May smile. Nag-drop ng bahay Ronski. Manay, palitan na muna kita ni Bells. Bells Adventure tayo, Bells Adventure. Ate Nito Lisa, salamat sa PBGBG. Spotty Wonder, okay lang po sir. Sherwin, with thumbs up. 87 thumbs up bro, may galab shoutout po from Johnny TV Vlog. Ay, sinaids Cubs pa pala oh. Thank you host. No problem, basta ikaw. Landed Vlog, Dan po Kalimbang all. Panoorin ko lang si ano, yung Bells Adventure. Alam ko short na naman to eh. Ilang minuto ba to, Bells? Wow, daming views ah. Like 138 oh. 138. Naka-subscribe na to, Bells. Like 138. May harang lang. 138. Oh. Ay, naka-like na pala to. Baka nakapanood na to. Bells Adventure 38. Oh, nakapanood na rin pala to. Wala kang bago. Opo, Ma'am Naids. Dikit ko katunying. Opo, Ma'am Naids. Hindi ko mag-get yun ah. Mga Milods, bagong dikit. Oh, may like na rin oh, kaibigan Bells Adventure. Wala kang bago. Bilis, ang bilis. Baka ito siguro yun. Teka, palitan nga natin. Short video lang yan, host. Salamat sa paharang. Ambitious sa may galab shoutout din po. Thank you, Ma'am Mimi. Tamsakan nga natin nung kay Kakay, Dudong Kakay. Premiere lang eh, madali lang yan, madali. Madali lang naman yan kay Kakay. Sa mga hindi pa po napipin, mag-mention ah. Dan full watch sa video mo kasangga Long Beach. Body tunying, baba na wala signal. Ano daw? Body tunying, baba na wala signal ko ha. Sige, no problem. Baba ka ng bahay. Hello po host, musta po? Silip lang ako from Elbres Official Vlog. Dan po ka kay Kalimbang all. Dudong ka kayo, isang unang giveaway oh. Dudong Kakay. Bro Christ follower, may galab shoutout po. Like number 14, Dudong ka kayo. Yes kaibigan, Tacloban City. Waray here. Palablab. Nakapin ka na Dudong Kakay, nakapin ka na Dudong Kakay. Like number, nakadikit na Dudong ka kayo. Like number 16. May dumikit na isa. 14 ako kanina. Sige lang. Basta nakapin ka. Pangatlo, Dudong ka kayo. Subscribe ko na sa'yo, di pa nakasubscribe oh. Set reminder lahat yan, kaibigan Dudong Kakay.
Like number 17. Oh, like number 19, subscribe ko na din oh. Pang-apat. Hello, I'm back. Rates to our travel, the survivor grandma. Like number 20. Shoutout po sa 23 viewers. Salamat sa pagpunta. Mimi Jelly. Manny Chris follower ba nga ng bahay? Pang 663 ako sa iyo, Bells Adventure. Dana kita, Sir Dodong, pulpak po. Bro Tonyeng, tamsak na ako sa nakapin. Baba nga ng bahay, Baronski. Yun, salamat sa pagtamsak sa nakapin ha. Pangilan na kayo, pangilan na. Teka lang ha. Nagsimula ako sa... Yun, 2020, may mga nag-thumbs up na. Salamat sa pakikipag-cooperate. Bisaya Sport, hello Mr. Tony Maxam from Bisaya Sport. Silipin ko lang bahay mo, Bisaya Sport ha. Main mo ba to? Bisaya Sport bag. Bisaya Sport, main mo to? Paki-confirm kung main. Kaibigan ko yan, Kuya Tunyig. Sino si Bisaya Sport? May galab set out kalak sa Lapi Vlog. Thank you for coming. Kaibigan ko yan, Kuya Tunyig. Sige, lagyan ko na ng ano. Salamat, mentor. Ate Grace Laurente. Ang aking mentor po, yan po ang mentor ko. Si Ma'am Grace Laurente. Paki-support naman po sa kanya. YouTube channel. Main niya po yan. Click nyo na lang po yung picture or 3 dot. Tapos, go to channel kayo kung gusto nyo mag-subscribe sa aking mentor, si Ate Grace Laurente. Dudong ka kay tamsak sa bawang dikit. Pasubscribe din po kay Kasalapi Vlog, ang aking pinsan. Ikaw naman ang mentor ko host from Bill's Adventure. Di share lang kasi yun, share. Mentor ko si Ate Grace Laurente, senior na sa akin, senior ko rin sa iba. Sino po dumikit sa akin from Dudong Kakay? Tingnan mo na lang Dudong Kakay dun sa ano mo. Host, Boston yun, kumain ka na ba? Promise. Ano pa kung ano mo sinasabi mo? Boss, friend, tapos lalab, ano ba talaga? Friends na lang. Miss pala ka. Yun, Kasalapi Vlog, nag-clap. Salamat sa 26 viewers. 92 thumbs up. Umagwa 100 plus thumbs up na naman to. Tapos, $2.80 napalipad ng aking mga mababait na kaibigan. Mga mababait po kasi mga yan kaya pinapaliparan akong pamerienda eh. Mimi Jelly. Napin ko na to si Clouds, di ba? Pasupport nga rin po yan sa pinsan ko po yan, pinsan ko. Bakas po kayong galing sa akin para balikan kayo. From Tunying, salamat sa 27 viewers. Kanina pa ako, di pa ako naharang from If Baroni. Okay lang yan kung walang harang. Kanina pa ako, di ako naharang. Bakit di ka naharang? Ako Sir Dodong, tamsak na. Marling Kadigoy, video. Luti na siya ating Marling Kadigoy oh. Dodong Kakay, may galap siya ito, Johnny TV Vlog. Salamat sa 28 viewers dahil nagpapapa. Yung mga hindi po nabasa, pasensya na po basta magdigital lang po. Mahal kita nag-drop na battery win niya, may galab siya tatang Besyosa. May na smile, bahay pa. Bahay po from Dodong Kakay. Sir Johnny. Teka, anuhin ko lang to si Kasalapi Salamat po sa 27 viewers. Kasalapi date ko sa'yo Kasalapi Pinsan ko po yan, Joker. Joker po yan, Joker. Like number 8, Kasalapi. Una. Pangalawa Kasalapi Pangalawang subscribe. OTW Kasalapi Vlog. Magbakas po kayo ng Tunying Maxam para balikan po kayo agad.
Sa dulo po, lagyan nyo ng galing kay Tunying. Like number 9. Short video lang naman po, 24 seconds. Pangatlo, kasalapi oh. 453 ka na oh. Ay 543 ka na oh. Oh, 544. Ambitious sa Miguel Absadot po from Cloud. Marina Ismail Dan. Ayusin mo kanina pag-type mo. Oh, pangupat. Kung kuno-kuno pa isasabi mo kaya. Ayusin mo tangaling ko ah. Kasalapin nyo friend from Philippines. O yan, dikitan mo yan si Miss Palaka. Para sa kayo Joker. Pagkarain mo ka na pa sabi mo ha. Like number 15. O marami nang dumikit oh. 9 ako kanino, 9, 10. Tapos 15. Maalat daw. Ilan na ba itong subscriber nito? Maalat na yung mukha ko. Ano sinasabi ng... Sandikana. Ba't napunta na ako kay Sandikana vlog? Nalilito na tuloy ako. Tapos na po kayo kasi kasalapi. Kay Marlene Kadigoy tayo, Marlene Kadigoy. Mas lalo kung pupugi sa bang ko sa'yo, Bill's Adventure. Yun, 6 na lang, 6 na lang. 100 thumbs up na tayo. Kay kaibigan Marlene Kadigoy tayo, Marlene Kadigoy. Marlene Kadigoy tayo, Marlene Kadigoy. Yan ang gusto ko, walang stress. Oh, walang stress na ngayon. Nakakaloka lang ka pinhouse, galing. Oh, joker yan, joker. Kaparehas mo yan, Miss Palaka. Mas lalo kang pumupugi sa tao. Ano sinasabi na ni Bill? Chaset nga kita mamaya. Kasalapidan from Cloud TV Official. Thanks po from Kasalapi Vlog. Dan Kasalapi from F. Baron. Cloud TV Official dikit. Kasalapi, Dan to your channel. O, dami nang nagdan sa'yo Kasalapi ah. Dito na ako kay Ate Marlene Kadigoy. Premier din oh, kay Ate Marlene Kadigoy oh. Salamat sa pag-pinhouse. Nakadikit na ako kaibigan Marlene Kadigoy. Like 33. 34. Ayun oh, like number 34. Hindi na ako magbabaka sa ating kaibigan Marlene Kadigoy ah. Nakailang sahod. Yun na ho sa YouTube. 35 to ate ka lang. Sagutin ka yan. 35. Like 35. Menu po ba ito? Inday. Ano yan? Second account. Ang menu niya is ECT yata yun. Ate Marlene Kadigoy oh. Di pa nakadikit oh. Hindi na ako magbabaka sa Ate Marlene Kadigoy ah. Kasi marami na tatambakan ako. Baka hindi ko mapin lahat. Subscribe ko na oh. Like 37. 3 mo account ko po. Puro legit from Inday. Pang-apat Ate Marlene Kadigoy oh. Pang-apat. Nakadikit na rin oh, like number 38, 39 na oh, like number 39, marami na ng thumbs up. Malaki na sahod niyan, tagal na. Yet vlog, Dan thumbs up sa nakapin mo Hosi. Siya na bala.
maglabas sa bahay ko. Anong Yet Vlog? Ay, min yata ito ng Yet Vlog eh. May jacket na yan na Yet Vlog. Salamat po sa 27 viewers ni Tunying Maksam. Bisaya Sport ah. Main mo ba to Bisaya Sport? Nawala. Dikit na ako sa Yet Vlog oh. Yet Vlog. Oh. Ito si Bisaya Sport, hindi pa ako dikit, hindi nagsasabi kung ano eh, kung main. Watching with Harang. Napina ba kita kaibigan ano? Clouds? Take tayo dyan, may sounds. Okay, salamat ako sa pagdikit mo from Yet Vlog. Di pa house. Sige, isunod kita. May sounds kasi baka maka-copyright. Baba ng bike, Clouds, baba. Tapos na mag-thumbs up kay Marlene Daligoy. Kung sino pa ipin, yan ang sugurin na natin para maganda oh. Marami tayo, marami. Sa mga nasa baba naman, pakidikita na lalo pag premiere. Kung halimbawa premiere yung sayo, premiere yung isa, bakasan mo na para pag nabasa niya, bakasan ka na rin agad. Para tulong-tulong na po tayo. Kay Clouds tayo, kay Clouds. Nakadikit na Clouds oh. Kain na ako. May like na. Sige, kumain ka na. Oo nga, dapat lang tulungan. Para pag premiere yung sayo, dikitan mo na yung premiere, tapos magbakas ka. Mababasa naman niya yun eh. Para pag nakita niyo yung bakas mo, nakadikit na rin pala Clouds oh. Nakita na ba kita kanina? Pag ito naka-thumbs up na, naayudahan na kita kanina. Naayudahan ko na rin pala oh, kaibigan Clouds. Oh, tapos na rin oh, nakaset reminder na. Ang di ko pa nadikitan, babalikan ko after sa premiere. Makikita ko naman po ang nandun from Inday. Anong oras ang premiere mo, Inday? Kasalapi, oh, unggoy-unggoy ng inaw ni Kasalapi. Oh, joker talaga to siya, no? Kasalapi. Oo nga, dapat lang tulungan. Clouds po tayo, Clouds. Labas na ako ulit, host. Bukas na rin ako ulit po. Sige, kaibigan Miss Palaka. Salamat. Cloud TV official, dan sa premiere mo with bakas. Road to 350 po, mga kapatid, from the Commander Bawang. Sige, kaibigan Commander Bawang. Kuya, paabuting muna ako 1K. Kung pwede nga lang, pa 1K na kita kaso hindi ganyan ang proseso dito, pinsan. Hindi ganyan ang proseso na pag ginusto mong mag 1K, makukuha mo agad, hindi ganun. Kailangan dito tiyaga, sipag, hirap. Tingnan mo naman ako kung gaano ako katagal naghirap, nagpuyat. Sana oil. Mega love sa to, kaibigang Clouds. Nandito ngayon yung kapatid mo, si Benos. May channel na rin pala yun. Nagti-TikTok. Host for minutes lang po. Mag-premiere namin. Sige, ibaba mo tapos ipipin ko para masugod namin.
Ano pa lang naman tayo? 2 hours and 35 minutes. Commander Bawang, Dan. Dan sa premiere mo, Bro Cloud Special. 4 minutes. Inday, ito na ba yung premiere mo? Paipin ko. Para sugudin ko yan, sugudin ko. Teta Megalab, shoutout po, Manay Teta. Baba po na ba yung Manay Teta? Mayna Ismail, MRB. Mga Milods, nag-drop ng bahay. Salamat po sa 26 viewers ni Tunying. 95 thumbs up, 5 na lang. O, 100 na ka. Nung isang araw, 100 plus eh. Nag-like ka na ba kasalapi? Di po kita narinig na like Kuya Tunying ah. Clouds down, Dan po from the Commander Bawang Blogspot. Stronging my face with his finger. Shoutout sa 28 viewers. Pasukli daw. Kuya, Dan na ako. Ito yata yung kay Inday. Singing my life with this world. Ano oras na ba? Ito nga muna kay Inday, Inday. Premiere na yata niya, premiere. Lang, last 2 minutes. Di ako papahuli sa thumbs mark. Pasalapi. Isaglit ko lang po to 12 PM ay ngayon na. Sunod ko si Commander Bawang, Ate Grace Lorente, salamat po. Pabigi-bigi, Manny Grace follower, Teta Vlog, bigyan lang muna host from Ambisyosa. Dito na ako. From Tunying. Like 37. Nangangamoy yung ano ba kita? Sinarado mo? Nangangamoy yung gasol. Gasol! Salamat po Ate May Kajiyama. Meron na naman pakulay siya Ate May. Maraming salamat sa support po from Inday. Last 2 minutes. Salamat po Ate May. Nobird Papa nag-drop din po ng net. Dan Inday from Kasalapi. Sherwin Tulibas, mega love shoutout. Salamat kaibigan, maraming salamat sa support po. 1 minute na lang po. Nakapin na, nakapin.
Magdikitan lang po muna, magdikitan. Nandito ko ano, kay... Nandito ko sa Premiere. Yun, nandito na si Rowena Tiranya. Yang Marisa Natividad. Nandito na si Marisa Bruno Bipakis, Benedict Nicolas. Sa akin yun Inday. Bruno Pakis sa akin yan. Shoutout to 17 viewers, Inday. Palitan ko na si Inday palitan ko na si Inday. May galab shoutout may ka-GM Baba na ba yung Ate May? Sino yung isa? Bell's Adventure. Tika lang. Kasalapi. Inday. Yun, Mama Milods tayo. Mama Milods. Nasa Premiere naman Dami naman siya to. Clouds TV Dan. Ano si Marisa Natividad? Salamat sa 19 viewers. Harang ulit, The Survivor. Kay Mama Milods tayo, Mama Milods. Mama Milods, like number 16. Di pa nakalike 4 minutes lang naman, panurin ko. Nandito naman yung 3. Kay Mga Milods po, mga Milods. Ambisyosa dan sa Banawe Rice Terraces full pack. Tol Tita Vlog, may kalab shoutout. Miss you from Sarah Image. Hindi ka naman daw nagpakita kasi Sarah Image Salamat po sa palipad niyo ulit, Ate Mika Giama. Maraming salamat. Elberes Official Vlog with love from Adia Mbe. May kalab shoutout din po sa'yo, ambisyosa. BG lang host, busy pa. From Ate May. Thank you Ate May sa pang merenda mo pang burger. Mga Milods, nangangalahati na ako. City Mix Vlog, harang, 97 thumbs up. From the Survivor Grandma. Apo ko tutunying, dikit na rin. Jaketan ko ba, Ate Grandma? Welcome po from Ate Mika Giama. Teka lang po, may tao. Sorry, hindi pala dito sa amin. Mga Milods, dating dikit na thumbs up na lang. Pag dating dikit, manood na lang po. Kuya Tonying, kulang araw ko sa Pinas. Lalo na quarantine ako sa Manila. 12 days, isang buwan lang, vacation ko. Di ka na nagpakita sa amin. Mama, dan dikit. Nakita lang kita ng birthday ng anak mo. Sa video pa. Pero okay lang yun, okay lang yun.
Ginataang kuhol. Oh, matatapos na oh. Tapos na kayo mga milods? Yes po, may sariling account. Legit yan, please. Oh, may jacket na po, may jacket na. Nagbalik katapos lang mag-vlog from Super MC. Salamat sa pag-pin from mga milods. Kuya Tunying Maksam, sorry. Hinanit kasi doon. Kainis. Okay lang, okay lang, okay lang. No problem. Sa FTV Karachi, yung ilang minutes ba itong ka-inday na to? ECT Mix Channel. Matatapos na ating mga milods oh. Siguro pag natapos to, matatapos natin ng premiere. Super MC, mega love shoutout tita. Salamat sa 24 viewers. Okay, lalab Sara from Tita Vlogs. Bells, wala ka bang trabaho? Yung mga may trabaho po, magtrabaho po ako. Mamaya, masasarti kayo. Dito na ako quiet. Ito, full support na. Okay na nit dito. Unlimit. Tsaka yung flowers, pahingi. Sis Lisa, pahingi saging sa ba? From Tita Vlogs. Clip Mix Vlog, Tunying, yung Inday at ECT, isa lang ba yun? Oo, isa lang po yun, isa. Back up niya yung Inday, tapos main niya yung ECT. Isa lang po yun. Ate Grandma. Pero legit naman yung Inday niya, legit naman. Nagpapakilala naman kasi hindi naman natin sa sinasabing bawal ang ninja. Gusto lang natin na makilala yung main channel nila. Para kung sakaling mga nagkaroon ng problema, kilala natin yung main nila. Ay yung ninja nila, kung gawan tayo ng kalokohan, kilala natin yung ninja nila para Brian Nip. Si Ate Lorilyn daw po ito. Lorilyn Tabal. Hindi naman eh. Anong main mo? Brian Nip. $98 likes ang main ko from Super MC. 98 nga. Ang galing talaga ni ate. Ano? Salamat ate Super MC. Hello ate, mahal kita. Mega love shoutout. Shaler Singh, mega love shoutout. BGBG sa FTV Karachi. BGBG na Commander Bawang. Yan, natapos na pala Mama Milod. So, ano na oh. Di pa rin tapos ng premiere ni ECT. Okay lang yan, basta sa isang cellphone lang. Lunch muna kami. Katunying, iwan ko laptop, tune in from Ate Rowena. Sige Ate Rowena natin yan, sasama po. Di pa yata kita na, di kita na. Ay, di pa yata kita na ipin. Ulit ito sa FTV Karachi. Ang lagi nagbaba ng link eh. Hindi ninja itong Cliff. Ay, ano din to? Channel din to, ate, ano, Grandma? Clip Mix Vlog, mega love shout out. OTW sa nakapin from Super MC Vlog, done po from Eliberes Official Vlog. Tingnan mo ito si Eliberes. Kung dikit na ako. Tingnan ko lang po Eliberes ha. Eliberes pala. Ay, dikit na pala ako sa'yo, Eliberes oh. Sinusure ko kung dikit na ako para wala kayong masabi oh. Walimbang all. Maganda na yung magiging ano tayo. Super MC Vlog High. Padikit nga yan ano. Bell's Adventure. Si ate ano yan? Sis Regine dumaan kay Ate Lynn. Sulatan naka-live siya.
Skip na ako dito, skip na, skip. Kanina pa naman tayo, para mapanood ko siya, ano Mama Milods. Tapos naman na, tapos na, tapos na. Mama Milods, oh, like number 21. Oo, buksan mo. Ano to yun? Dikitan nyo naman ito. O sige boy, pipin ko po yan mamaya. Babaan mo po ng link, ate. Mama Milods, oh. Yung kohol, nandito sa kohol. O mga Milods, di pa nakadikit, oh. Like number 22. Ito ba, hindi pa po nakadikit, oh, ate mga Milods. Paalam na muna ako, mga kaibigan, nawin ko muna kayo. Saan ka pumunta man tita? Like number 23, saan ka pumunta man tita? Nagdalab siya si Ronski from Region La Uyon. Ronski, hindi ko pa nga pala naman si Ronski, oh. Saan ba ni Ronski? Ronski, oh, unang ayuda, Ronski, oh. Ibaba mo kaibigan Ronski yung video. Ito ibaba mo, oh. Repair power supply done. Itong ibaba mo, hindi yung pinakang main mo. Ingat lalabs, Tita Vlogs. Marlene Kadigoy, BGBG, Clip Mix Vlog, Eliveres, sa main ko ba ikaw dumikit, ayudahan kita, main ko na lang, suklian mo. Line number 17, okay, kaibigan Romski. Sa FTV Karachi, drop the link. And BGBG, my friends, sa FTV Karachi. Dito lang ako sa ginataang kohol at pako. Pang-ulam na, pampulutan pa. Ba, may pulutan na. Yan na, tapos na kay mga Milods. Next. Mention naman po yung di pa napipin, oh. Kung ano yung makita ko, yun na lang pipin ko. Dito muna tayo, Commander Bawang. Commander ingat si Steta from Super MC. Nagtampo na naman yun sa mga netite, hindi ko na ipipin. Ingat si Steta from Super MC second. Manay God Grace, BGBG, and Seller Singh, and Sherwin Tulibas. Hindi pa rin yung kaibigan Sherwin Tulibas, ha. Salamat kaibigan Sherwin Tulibas. Good vibes. Win smile yan, win smile. Salamat Katunying from Commander Bawang Blogspot. No problem, para pare-parehas. Ilang oras na ba ako? Magtatatlo na. Maraming salamat. All sa support from Inday. O tapos na nga. No problem. Yung mga nandun, kaibigan, siguro kilala mo naman. Puntahan mo na lang. Balikan mo na lang dito. Idikit mo rin yung ano, yung ECT mo, kaibigan Inday. Isa-isa ulit kong balikan ang di ko pa nadikitan. Elberes, asabay mo ayuda ko. Nadikitan. Yung ano, nagpakilalang Maxam to, wag mo nang balikan yon kasi ito yun mga yun, ito yun. Yung mga nakatambay dun kanina, 4. Wag mo nang balikan, nagpakilala naman ako, Maxam to. Ang mga naandun yata si ano, Manay God Grace, Grandma. Basta hindi ko na isa-isa kasi nakatuto ako dito. 17 yan, basta 17 yung viewers mo. Sige host from Inday. Okay, walang problema yan. Yan po ma'am, silip-silip lang kasi stay home mga amo from Elberes pala. Elberes official vlog, dan dikit sa'yo, sorry. Kung late sukli, re-reviewin ko ulit. Pagbakas baka di kita nakita. Thanks, keep vlogging. The Survivor Grandma, mega love shoutout sis from Manay God Grace Channel. Yun, matatapos na. Magpapanabay lang siguro. Tapos na mga Milodso.
Ronski, isa pa lang yung naibibigay ko ah. Tandaan mo kaibigan Ronski ah. Joel Stop and Go. Thumbs up host from Joel Stop and Go. Kilala ko to. Mama Milods, nag-drop ng bahay. Sarah Image. Host, Krashiba. Dana ako sa'yo from Ate Super MC. Oh, tapos na nga oh. Ronski ah, lalanin mo. Isa pa lang na ibibigay ko ah. Tapos na rin oh. Mama Milods. Oh, tapos na rin Mama Milods oh. Dito muna ako kay The Commander Bawang. Pag pilinay ko na to, papaltan ko na ah. Unang giveaway, Commander Bawang oh. Di pa nakadikit oh. Play ko lang. Like number 89. Like number 90 oh. Pangalawang giveaway. Like 90 ah. 90. 89, 90. Oh, hindi pa rin nakadikit oh. Saradan. Thank you Super MC daw. Like 91 oh, kalimbang all na rin oh. Pang-apat, kaibigan The Commander Bawang. Apat na subscribe. Like number 93, may dumikit na oh. Mahal kita, salamat. Si Manay Dong yan. Agyaman, tiado kapatid. Okay, ako na pa rin. Palit sa nakapin. Super MC tayo, Super MC. Okay, balikan ko main mo maya. Yan, Super MC naman tayo, Super MC. Konti lang to, 4 minutes lang. Sakto yan, pag natapos, palit na naman tayo. Okay, balikan ko main mo maya. Shout out sa 999, 19 viewers, 99 thumbs up, 3.83 revenue. The Commander Dan po, from mahal kita ah. Elberes, asabay mo main ko, pang 15 like from Super MC. Joel Stop and Go, baba ka rin ang bahay mo, Joel Stop and Go. Di pa pala ako nakadikit kay Joel Stop and Go. Buti na lang. Daming premiere. Watching main ko, Olivares, idang kita. Pag nag-LS na ako. Playing po sa nakapin. From Jan Serdan Adriano. Asaharang po from Super MC. Dan na rin po mahal kita. From Ambisyosa. Baba nga na ba Jan Serdan? Underground Park. Ang katakot yan pag nalunod kayo. Super MC, dati indicate, play na lang po. At thumbs up sa video mo. Salamat sa pagpinto nying. No problem, no problem. Dancy sa Alberes main ko, thanks. Sa Lersing, BGBG, si kaibigan sa Lersing.
Johnny TV Vlog, salamat kaibigan, Johnny TV Vlog. Harang Amin at Ninja Kotunying. Salamat sa mga nagpapaharang ha. Salamat po. Dansa na kami manoy, may bakas. Sa FTV Karachi, drop the link. Ayan, nakain na ang second account ko from Super MC Second. Yan na, tapos na, dalawa oh. Dito na ako kay Ate Miralisa. Sakto yan, papalitan ko pagkatapos. Nasa live na naman to. Nasa live na naman to ni Kuya Will Mendoza oh. Ate Miralisa, Ate Miralisa. Ate Miralisa, oh, like number 39. Ito lang pala yung rose. Sabay, madali lang tong rose na to. Wala pang 2 minutes. 40, like 40. Bro Johnny. Salamat MC. 41. Like 41, Ate Miralisa, oh. 42, Ate Miralisa, like 42. Padikit naman po sa mga nagbababa ng link. Ayan o sa FTV Karachi. Jan Sirdan sa FTV Karachi. No Bird Papa. No Bird OTW Minko. Para i-watch ka. Salamat Tunying. No problem, no problem. OTW, No Bird Papa, watching sa video mo dating dikit. Yun, thank you. Pag dating dikit na, panuorin na lang natin. Sunod natin si Jan Serdan, tapos si Clip Mix Vlog. Harang Amin ko host, No Bird. Ang ganda ng Rosie oh. Antok na ako ah. Mega love shout po sa lahat. Bro Johnny. May pinalipad ako dyan bro. ODW No Bird watching. Harang Amin ko host, No Bird. May pinalipad ka ba bro? Ayun pala oh. Yun, nakita ko. Salamat kaibigan Johnny TV Vlog. Nakita ko. Host mahal. Bahay po, watch ko ng May ng Ninja ko po. Salamat bro, Johnny TV Vlog sa palipad mong 25. Pang soft drinks natin yan. Pero hindi bawal ang soft drinks, juice na lang. Thank you bro ha. Thank you very much. Salamat host from Super MC. Palit ko na si Jan Serdan ha. Jan Serdan. Ate Miralisa palit ko si Jan Serdan ha. Para ma-play lahat. O tapos na oh. Kay Baronski na oh. Kaibigan Baronski. Hindi mo kita kilala oh. Pag ibang lahi, hindi na natin pupuntahan. Hindi naman tayo makikinabang dun. Buti kung kilala man lang tayo. Alas, meron na po tayong... Ano ba yun?
19 minutes pa pala, 19 minutes. Jan Sergano, like number 40. Asa bahay pa Neo Snowbird ang main ko. Thank you Super MC22 from Snowbird Papa. ODWC Jan. Like number 41. Jan Serdan 41. 42. Oh, like number 42. Oh, 43. Oh, ayan oh, like number 43. Oh, may dumikit ng isa oh, 45 na oh. 43, 44 dapat ako pero 45 na. The Commander Bawang Vlog Spot, puntahan kita, iwan pa ako comment. Kaibigan Antonio Maxam, out muna ako, salamat. Sige kaibigan Clouds TV Official, salamat sa pagpunta. Malapit na rin ako matapos. Commander Bawang, dandikit na po, antayin ko po sukli mo. Yung main ko pala, nanood si Mrs. kaya nagpo-comment yung main ko Baba po ng bahay ate, ano? Nasaan na ba yun? Yung anak ni Grandma? Clip Mix Vlog. Ay, nasa taas pala. Sige. Pagkatapos ng kay Jan Serdan, 5 minutes. Jan Serdan, Kalimbang Hall from The Commander Bawang. Baba po ulit ka ate Clips Mix. Happy Marge TV. Napin ko na ba si ate Marge? Happy Marge. Ang Sahara ang second account ko pa. Kay sis Jan Serdan, Kalimbang Hall. Yung iba may harang oh. Ito nasa harang pa oh, Jan Serdan. Pero ang tagal naman ang harang na to. 5 minutes na oh. Pero okay na yun, Jan Serdan. Nandito na ako sa Cut USPS Love Stamps. May collection. Napanood ko na ito noon sa main. Cute pala, cute. Super MC Vlog, dandikit kay Runski pa pala oh. Grandma, salamat po. Balikan po kita sa kas mo. Like 41 sa Cut USPS Love Stamp dikit. Tapos na ako. Cute nga. Tapos na kuya, napin na. Kanina mga 11 AM. 12, ano na pala tayo Ibang lahi, mostly, di sila nagbabalik. Nangungulita lang sila ng dumikit sa kanila. Oo nga, kaya pag minsan tinatamad na rin akong ipin. Pero ito si Saip TV Karachi, okay naman. Lagi naman na andito. Magbakas lang kayo na galing sa akin para kung sakali man. Exit na ang kuya, sundo na ng alaga. Maraming salamat sa suporta. Okay po, Happy March, no problem. Mamaya, basta pag nakapagpahinga ko mamaya, 1 hour. Tutok na uli ako sa mga live stream. Sukli-sukli lang, bayad ko lang din sa inyong lahat. Basta kung sino po yung makita ko dyan, lagi naman ako naandun sa inyo. Joel, stop and go! Baba din ng bahay, Jan Serdan, Adriano, Dan, please connect to my channel from Joel Stop and Go. Jan Serdan, dating dikit. OTW, watching main ko dyan from Super MC. Joel Stop and Go, just leave a comment so I can get back.
Mag-iwan ka daw ng comment. Just leave ang comment daw. Para mabalikan. To get subscribe back. Like 48 main ko dyan from Super MC. May Marites Vlog, BG, in mahal kita. Manoy Dong Vlogs. Jan Sirdan Adriano. Pababa po. Yung ano mo ate grandma. Di backread na nga lang ako. Nandun lang naman sa taas ng ano yun, palipad ni, ay natabunan na. Clip Mix Vlog, pababa. Seven. 13 minutes ako, last 13 minutes. Palitan na kita dyan, Sir Dan, ha? 5 minutes na, oh. Matatapos na yung 6 minutes. Ay. Cloud TV official. Sige, sige kaibigan Cloud. Dito na lang ako bro. May gagawin pa. Sorry bro, hindi kita napin. Pasensya bro. Next time na lang bro, next time. Salamat sa palipad mo bro. Thumbs sa kabsat from Jingo Mix Ninja 2. Aking kabsat na si Jingo Magdadaro. Super MC Dan Bell all na po. Yun, thank you bro ha. Salamat sa pangunawa. Pero baba ka na nga ng bahay para ipin ko. Meron pa naman 12 minutes oh. Host Inday, bahay po. Yun, nasa harang na ako. Kaibigan dyan, Sir Dan. Harang na din oh. Walang harang kanina to eh. Ayan oh. Ito tapos na oh. Dito na ako kay Clip Mix. Ito patapos pa lang oh dyan, Sir Dan. Megalove sa ito. Toast from Cha Torres. Beam 1, tamsak dikit toast. Sino tong Beam 1? Ano main mo kaibigan Beam 1? Copy beam ba to? Copy beam? Ano main mo Ma'am Beam? OTWC Sambe from Super MC. Cha Torres, Dantam Sakos from Cha Torres. Beam Adventurer Host. Ay, sige. Yan. Pakibaba ng bahay mo ng main. Beam 1. Friend ko si Marichel. Ay, oo, yung pinunta akong live stream na hindi ko na naabutan kahapon. Nasa ads ako pero nung natapos yung ads, nag-end ka na. Pinorward sa akin ni Marichel Vlog TV. First time ko dito sa'yo. Oh, first time ko din sa'yo kahapon eh. Naalala ko na. Yan, tapos na rin oh. Jen Sir Dan. Tinan mo dyan Sir Dan yung harang mo ah. Pakita ko yung harang mo ah. 119 minutes. Pakita ko lang ay minuto ah. Ayun oh, 119 minutes. Pangalawang harang. Pakahaba naman. Skip ko na ah. Ito Mang Tomas, okay lang to Mang Tomas. Dito ako kay Clip Mix. Ate Clip Mix oh. Unang giveaway. Main to main
tayo kung okay lang. Chatoris, isa-isa lang magbaba, isa-isa lang ano, isa-isang link lang, kaibigan. Kasi hindi naman tayo aalis. Like number 59, oh. Ang daming CPOs, ha. Chatoris, ha, isang beses lang magbaba ng link, ha. Makipagdigitan ka na lang, ang daming CP. OTW ayun sa nakapin. O, pangalawa, Clip Mix Vlog. Hindi naman tayo alis. Pag nakita nilang may drop pa naman ng link, magbabalikan, subscribe ka na ng mga yan. Kaya sa totoo lang, gusto ko ng main channel para hindi nagmamadali. Kasi pag main channel ang gamit mo, hindi ka pwedeng magmadali. Makipagdikitan ka na lang, kaibigan, Chuck. Ang dami CP News. Sige, kasi imbis na baba ka ng link, makipagdikitan ka na lang, tapos panoorin mo, tapos mag-comment ka ng tama. Yung nakita mo, wag na kayo gumamit ng pabalik, sukli, done, full sending support. Wag na kayo gumamit nun. Iwasan nyo nang magbakas nun. Pangatlo, Clip Mix Vlog. Mga pampa-impress na full sending support, hindi naman nanonood. Huwag nyo nang gamitin yun. Clip, to dyan sir Dan. So maganda pang i-comment yung napanood nyo, di maniniwala pa yung dinikitan nyo. Pang-apat, ati Clip Mix Vlog. Pang-apat na giveaway, like number 64. 59, 60, 62, 64, may dumikit na dalawa. Ano lang naman, 4 minutes. Pag natapos ka clip, palitan ko na palit. Dan ayuda clip. May galab siya to, beam 1. Sige house. Para hindi naman sa inaano natin. Ay gusto lang natin na magandang patakaran. Pag-graduate na po, 350 mga kapatid. Ilan ba yan, kaibigan, Commander Bawang? Sunod ko pala si Oliveris official, di ko na ipipin to. Ronski Life TV Dan Sukli from BIM 1. Thank you, Katonying, Grandma. Okay, no problem po, no problem. Papamigay din naman talaga natin itong mga banana na to. Ano natin to. At least ba, nakakatulong. Last, ilang oras na ba? 6 minutes. Dito tayo pa, Oliveris. Like 105 from Manay Cabarrio. Yun, umabot pa sinong Cabarrio. Mag-e-end na ako manong Cabarrio. Maritas Kitchen and Travel, Harang Host from Ate Maritas Kitchen. Yun na, tapos na. Ate, Cliff Arts. Clip Mix. Malapit na rin, Megalab siya to at Bariotek. Malapit na rin, Elberis, unang dikit, Elberis. Hello Vlog 221. Good afternoon, house from Hello Vlog 21. Yan, Nobel all, like number 16. Megalab set at Bariotic from Super MC.
Anong main mo? Hello vlog. Dahil pumapasok na ano ah. Ninja. Nandiyan ka ba, Cha? Cha Torres. Di pa ako nakasubscribe sa'yo. Hello. Hello vlog 21. Ano eh. Di pa ako nakasubscribe oh. Di pa ako nakakasukli. Isa lang po yan. Mag-e-end na ako, na-late ka. Clip Mix Vlog dan po from Elberis. Diway po sa pagpin. Dito pa ang harang host from Maritas. Sige, okay lang po. God Grace Channel, Dan Ticket from Ronski. Full pack na po sa nakapin. Yung mga hindi ko po naipin sa susunod pong live stream ko, sabihin niyo po uli sa akin ha. Para may pin ko rin. Nasa harang na oh. Pag malaki na yung views, pag views 100 na, may harang na talaga. Elberis, oh, nandito ko sa bahay mo ha, Elberis. Una, pangalawa to, pangalawa. Suklian mo na lang ako pag may time na kayo host. Dikit na, didikitan na kita ngayon. Nakadikit na oh. Elberis Kitchen like number 17. Didikitan na kita ngayon. Pang 108 ako ha, pang 108. Saka na yung ayuda. Dito ko sa mango salad in tortang tuna. 7 minutes. Tunying ako naman. Mag-LS. Sige ate Marte, sige. Siguro na kita maya pagkatapos ko. Oh, pangatlo. Elberis ha, pangatlo Elberis. Like number 18. Clip Mix Vlog, Dan Bell All na po sa bahay nyo from Inday. Pang-apat o, pang-apat. Nakasubscribe na to, watch na lang ako, watch. Like number 19. 16, 17, 18, 19. Haba, 13 minutes. Oh, Sinday, ano po main ko, di pa ata ako nakasukli sa'yo. ACT yan, ACT. Ha, okay. Nanonood ako sa minggo mo. Mango salad and tortang tuna. 7.23 minutes. Ano min mo host, Inday? Baka di pa ako nakasukli. ACT yan, ACT ate Miralisa. Sunod ko to siya sa TV Karachi. Para hindi naman nakakaano, baka sabihin. Thank you so much host from Hello Vlog 21. Ay, ba't Super MC? Salamat po sa mga dumingit at salamat sa pagpinto nying from Clip Mix Vlog. Okay po, wala pong problema yun. Saglit ko nga walang po naipin eh. Mag-end na po ako ha. Sa mga hindi po naipin, Sherwin Tuliba, salamat sa pagtambay mo 3 hours. Thank you kaibigan, Ate Super MC. Marites Alincastre, salamat po. Grandma, thank you very much po. Yung mga na late, stop and go. Next time, bigyan kita kay event stop and go. Hello Vlog 21 ha. Next time sa kita bigyan. Na late ka kasi, na late. Late na pala ako from Maritas Kitchen. Oo nga po ate, 3 hours na ako. Para makasupport naman tayo sa iba, sa ibang magla-live stream.
Joel OTW Ayuda at Minko. Makita mo ba Kasko from Super MC22? Balikan niyo po yan, no? Si Super MC, mabait po yan. Mamaya 8 PM, premiere ko Katunying. Okay. 8 PM. May bulpi naman tayo dito. Laging naka-ready. Grandma. Like 21, Joel. CG Dimension Pam. Mahal kita, Manoy. Salamat. Nandiyan ka pa rin. Joel, asarang main ko from Super MC second. Okay, from Joel, stop and go. Pasensya na. Hindi naman sa nakalimutan ko. Ano na tayo sa oras. Pero baba mga man yung link mo. Baba mo yung link. Tapusin ko lang tong kay Elberes Official. Mahaba kasi 13 minutes. Para pag end ko, ikaw yung panoorin ko, stop and go. Screenshot ko LS ni host. Search ko na lang mga name nang di ko pa nasuklian. Nalalamunan ko. Joel, stop and go. Dan Dikit from CG Dimension Pam. Balikan ko lahat ng nagbakasalamat po. The Survivor Grandma nag-drop ng bahay. Napin ko ba to kanina? Ate Survivor Grandma. God grace, Manay God grace and Manay Christ followers. Salamat po. Thank you very much. Seven minutes now. Malapit na to. Coffee Bean Music. Binalikan ko lahat na nagbakas. Salamat po from Clip Mix Vlog. Clip Mix Vlog. Dan sa'yo from 128. Keep vlogging from Ate Krisiba Gwinpay. Baba po ng bahay kaibigan na. Stop and go Joel. Stop and go. Dan Joel ang main ko from Super MC. Ayun pala, nasa taas pala. Sige, okay na Joel, stop and go. Backread na lang ako. Bago ko mag-end, ipakita ko sa yung papanood ko tong 4. Tapusin ko lang tong kay Eliberes Official Vlog. OTW main ko, CG. Di pa nga ako nakasukli. Sa FTV Karachi, dan subscribe. Yan yung Inday, yan. Balikan mo na yan Ate Mira Lisaw. Yan, nandiyan na si Inday. Palitan ko na sa FTV Karachi. Yan. Okay na. Asabay mo main co-host, CJ from Super MC. The Survivor OTW. The Commander Bawang Vlog. Ilan pa kulang itong Commander Bawang? Kaya nga road to 350 daw. Like 41 house, CJ, ang main ko from Super MC. Eliberes Official Vlog, nag-drop ng bahay. Nangangalati na nangangalati na rin nagsasalang na. Kasi rola na. 348 pa lang house. Dalawa na lang pala. Maya, kaibigan Commander Bawang. Ba't di ka na nagla-live? Parang di ka na live stream mo kaibigan sa gabi. Commander Bawang. Clip Mix Vlog, dan subscribe po.
Mabilis pala. Mabilis pila namin Manoy. Nakatambay lang ako. Si mahal kita. Salamat, salamat Manoy. Salamat, salamat. Yan na, tapos na, tapos na. Oh. Para umabot ako kay ano, Joel ni Stop and Go. Joel, stop and go sa bahay mo ko. Mabilis pila namin. Mag-iwan lang ako ng bakas lahat, may sukli. Eliberes official vlog, Dan Dikit po with bakas from CDJ Mention. Hello vlog 21, Dan sa'yo. Nagutom ako, sarap ng niluto mo. Pang 109. Joel stop and go, Dan po, Kalimbang all. Auditor vlog, Sherwin Tulibas. Salamat kaibigan Sherwin Tulibas ha. Joel stop and go, like number 25. Unang giveaway. Para umabot. Joel stop and go, Dikit Dan. Bell's Adventure, salamat. Ate Krabs si Bag Winpay, salamat din ha. Saib TV Karachi, thank you very much for coming. Tambay ito sa'yo. Mag-end na ako, ate din ako. Mag-end na, mag-end. Yun na, tapos na oh. Nasa ano na ate Eliberis. Beans sprout naman. Sprouted pala to. Dito kay Joel stop and go. Kaibigan Joel stop and go. Huwag ka muna umuwi house. Ano daw? Pangalawang ayuda kay stop and go. Like number 26. Huwag ka man umalis sauce. Magdidikitan pa kami. Okay na. Sakitan ng lalamunan ko. Late uli ako. Kakagising lang. Okay lang yan. Hindi niya ako. Okay lang yan. May upload ako video. Baka pwede pa. O sige, dikit. Baba mo. Madali lang naman yan itong kay stop and go eh. 4 minutes lang yung kay stop and go. Hi po, ma'am, dini ako. 4 minutes lang yung kay stop and go. Ito na ba yan, Bell's Adventure? Matatapos na yung kay Elberis. Hi po, ma'am, dini ako. Mahal kita, nag-drop ng bahay. Yan na ba yan yung bago? Bell's Adventure? Ay, thank you, Lord. Manay God Grace, salamat. Di ko na naman ipin si Manay God Grace. Oh. Daming nanood sa'yo. Oh, nag-LS na rin si Ate Marites Aling Castre. Oh. Oo nga, kaibigan Bells. Salamat sa pagpunta mo ha. Isa ka sa nagparami. OTW host. Mahal kita from Super MC. Elberis official. 155 pa lang ano nito, 56. Tapos na Ate Elberis oh. Stop and go The Commander Bomb Vlog Spot. Dan, bahay mo po. Pasukli please. Joel, stop and go. Dito ko sa iyo oh. Butit na abutan mo pa. Host, bakit wala ka nightbot? Paturo ako sa iyo. Ayoko nun, nangangain yun. Pangatlo.
Pangatlo, stop and go ah. Pangatlong giveaway. Nangangain yung Bell's Adventure ng revenue. Huwag mo nang pangarapin magka night boat. O like number 27. Tapos na rin oh. Di na ako dikit dan. Yan ba yung bago mo? Bell's Adventure? Pang-apat oh. Joel Stop and Go. Mahal din kita, Super MC second. Like number 28. Apat to, stop and go apat. Babay Ate Gwen Pay, thank you very much. Salamat, salamat. Mag-end na po ako, mag-end na. Ito na ba yan, Bell's Adventure? Noted po, Bell's Adventure. Susunod lang naman ako sa'yo. Kung magka-night boat ka, host. Kung nangangain tong night boat, di kainin din natin sila. Nangangain yun. Nangangain ng revenue yun. Sayang revenue natin doon. Yung night boat. Imbis na nasahod tayo. Ay, siya nagtatanong pala kung sumahod na ako. Nakasahod na ako. Isang beses pa lang. Nasahod ko, ano, ha? Ano says? Ang nasahod ko pala, unang sahod ko. Baka magulat kayo eh. Nangangayon pala si Nightbot. Oo, baka magulat sila sa sinahod ko eh. 1 year. Ang sinahod ko is 5 million. Magkano ba sahod mo? Sabihin mo na host. Alam ko ha. Alam ni Ate Super MC oh. Interested ako from Bell's Adventure. 5 million. 15 million sahod ni Maxam. Oh, stop and go. Nasa harang na, stop and go. Joel, stop and go. Nasa harang oh. Harang. Talsik laway. Magkano ba sahod mo? Sabihin mo na host. Alam ko, interested ako from Bells. 15 million sahod ni Maxam. Di na ako dikit. Dating dikit na, play na lang po ng videos mo. At ngayon, may pumasok na naman uli na sahod. Nag-update siya noong January 24. Nag-update uli siya, may sahod na naman. The Survivor Grandma, reminder set on. Palipad mo 1 million, nahahawa ko. Salamat, Commander Bawang. Dan po, Ma'am Bell, may bakas po. Sana all. Wow, sana all sumahod. Ang in-update sa akin na Ate MC, second, nag-update noong January 24. Ang sasahurin ko is 24.59 US dollar. Yan po ang update ng January 24. Lakas yan. Sino nga ba yun? Sipagan pa uli. Mahal kita, noted. Ate din niya ako. Di pa nakasubscribe, ate din niya ako. Wow, ang laki house. Malaki ba yun? 24 $24.59. Tinimes ko sa 50 pesos. 1,250 lang. Pautang ha from Super MC. Ate din ako, pangalawa.
Watch ko na lang, watch. Like number 30. 29 to, 30 tong isa. Nasarang pa, Joel, stop and go. Baka dinadaya ka ng lolo. Kaloka talaga itong white eh. Oo nga eh, pautang. I'm back, nabili siya buhay from mag-end ako, Ate Alea Kylie. Salamat toast. O tapos na oh. Alam ko nga laki. $24.59 times ko sa 50. 1,250 point. Ilang centavos yun. Thank you host. No problem. Like number 31. Ate Dini ako. Matatapos na oh. Baunin ko. Thank you host. Baunin ko sa 20 ko. Pa-Enchanted Kingdom lang ako. Buti ka ba? Pa-Enchanted Kingdom. Out na ako, Katunying. Kaya na tayo. Oh, mag-enda po ako. Katapos na natin din ako. Bell's Adventure, ibaba mo ha. Yung ano, pakibaba. Bell's Adventure. Tapos na, kaibigan. Stop and go. No skip, no skip ads. Ate din ako. Di pa rin nakadikit oh. Ako, mapuputi pa una kong buko. Wala pa rin sa... Mag-live ka kasi. Like number 33. Oo ba nung ano mo Bel? Ayan bago. Sige. Yun host, baba na. Yun, mag-enda po ako ha. Sobra-sobra na aking oras. Pare-paras na tayo nagugutom. Thank you very much. May iwanan ko dyan na 19 viewers pa. Ate Dini ako. Naka-play ako 4. Ate Dini ako 4. The Survivor Grandma Dandikit from St. Jamison. Sa mga hindi po na-pin, pasensya na po muna. Next time po, ipaalala nyo po na hindi ko kayo na-pin. At siguro naman, mayroon naman dumikit sa inyo. Salamat na marami. Yes, Bell's Adventure. Thank you very much. Eric Roy. Mega love shout out po sa lahat. Stop and go. Joel, stop and go. Salamat. Commander Bawa Vlogspot. Salamat. Thank you sa inyo lahat. Ayan, yung puso natin, kulay red pa. Kulay red din yung puso ko. Ayan, red na red yan, paras red yan. Salamat po sa inyong lahat from the Commander Bawang. Joel, stop and go. Salamat sa inyong lahat. God bless and more blessing. Ipin ko to si Bell's Adventure para pagkatapos nito, pupuntahan ko siya. Ate Juliet, thank you. May red tide ka. Sige na, kumain nga. May red tide daw ako. May red. Sige na, kumain nga na host. Nakakapaya talaga itong iti. Sa katawan at mata. Payat lahat. Bye all, uwi na. Sige po, Ate Alea Kylie. Thank you very much. Dini ako, Dan Tulpak. El very special. Thank you very much. Thumbs up, dating dikit na po. Ma'am, God grace, mahal kita. Kain kayo. Ate Juliet, thank you very much. Mag-enda po ako. Sige, alis na po kayo. Thank you very much po. Tapusin ko lang yung kay Ate Dini ako. Medyo mahaba. Para ma-watch ko si Bell's Adventure. Alis na kayong lahat. Ako lang magpapaiwan dito. Bahala na kayo. May iwan ka na lang dyan Bell's Adventure. Ikaw yung papanoorin ko eh. Bago mo to eh. Ha? Kala mo Wala, hindi ko mahanap yung messenger mo eh. Kaya hindi ako kapag-message. Bye house and bye all. Ate God Grace, kung magla-live ko mamaya. Nandun ako. No problem. Ayaw ko. Ayaw. Uwi na daw kayo lahat. Uwi na kayo lahat. Uwi na daw kayo lahat. Sabi niya, Ate niya ay pinapauwi na Pagkatapos manood, pinapauwi na. Sa mga ugali, niluloko lang daw. Sige.
Kumain ka na. Nagpapagutom ka pa. Hindi, kumain ako kayo na ba ako mag-live stream? Kumain ako. Kayong mga nagugutom na, yun, kumain na kayo. Nagalit si ate, Aliyah kay Leo. Nilalaki ng litra niya, oh. Hindi na daw na. Mag-end na kaya ako, pagpasok ni Ebe yung pretamol. Ayaw kong iwanan na host. Matiramat di ba, eh, parang antilit. Bahala kayo dyan. Bell's Adventure Channel, Kalimbang all na po. Ano ba to? Kamuting kahoy? Kala ko kamuting kahoy, yun natin din ako. Manderbawang, thank you, noted. Baba na guys, iwanan natin si Hausa. Basta tapos na ako, kumain. Tapos na pala kumain sa ating GPT. Kaya pala. Sa Remeds, mag-end na ako. Wala na uwi. Dami niyo pa, 20 pa yan, oh. Di ba nakabili dyan, oh, 20 pa. Hindi na nga nakakapanood itong isa, oh. Hindi na nakakapanood, oh. Low battery na. Ba't nandiyan ka pa, host? Alis na. Para lahat magsialisan ang mga tao dito. Uminom na ako ng coke. Bahala ka dyan, host. Di, tinatapos ko nga to, oh, para ikaw ang... Kasi hindi kita makapanood. Mahirapan ako mag-ano eh. Bell's Adventure Channel. Tambay ito hanggang mag-end ka. Painitan na ng shipping. O hindi ka pa nag-lunch, kuya. Umuwi na kayo. Umuwi na. Papaalam na nga ako. Sige, sige. Bye-bye na, bye-bye. I-search ko na lang dito si ano. Si Bell's Adventure. Bye-bye. Thank you very much. Walang notes. Walang notes sa pamilya ito. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye na. Bahala na ka dyan. Thank you very much. Nagbabay kayo. Walang alis, walang stop. Bahala kayo.